Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na, nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sood 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakatrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Mayo 24, tuig 2025. Sa gihapon, hindi mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaunang karon nga mga balita, kaso nga attempted rape ipasaka batok sa rider nga toy nga maghimulos sa 19 anyos nga babae sa Banwasang Uton. Sa pihak nga bahin electric taxi car, may madamo sining high-tech feature. Pero ang isa sa mga cons man rin, may pros and cons ini. Pila sa mga cons gilamang o nagapanguna sini Banwa nga mambal na to na problema, charging station. Diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Samtang sa balita sa madagsang hinampang sinigilamang aga ginalutos sang Indiana Pacers ang New York Knicks sa ila sining game number 2 sa Eastern Conference Finals sa mga biyan. Ang score 114 kontra 109. So 2-0 naman karon Banwa ang Knicks kontra Pacers. Ang Pacers diri among may duha na kadaog, samtang New York Knicks sa may duha na kakalutusan. Mugid sila kapalaran sa Minnesota Timberwolves dito iya mga kasimanwao sa Western Division Conference Finals man. Sa aton sining mga kabumbo. Sa aton sining mga kauturan, si Pascal Siakam ang nakarecord sa iya sining playoff career high points nga 39 puntos. Ang Indiana Pacers sa naglutos sa New York Knicks. Sinigi lamang sa aton sining mga kabombo, 2-0 lead na karon sa Eastern Conference Finals. Di magamo sini Banwa, duwa na lang ka hampang or duwa na lang ka games ang kinahanglan nga dag-on sang Indiana Pacers kag ini sila ang magapadulong na sa NBA 2025 Finals. Same as with sa bahin karon sang Oklahoma City Thunder. Pero ano pa man panigurado nga may ang makaangkon sa labing una sini nila nga sing-sing or NBA championship ring mga bataon. Kay kung lang taon nimo, players sa Oklahoma City Thunder, players sa Minnesota Timberwolves, players sa Indiana Pacers, players sa New York Knicks. Ang lunsay tanan mga bataon, mga kasimanwa. Sa mga nagapanguna naman nga balita diri karon sa palibot sa pungsod Pilipinas. Ining DNR chief, DNR secretary ini sila kakas pwesto sa aton sining mga kabombo. Ining si former DNR Secretary Maria Antonia Loizaga Yulo kay sandig diri sa report sa aton sining mga kuturan. Sunod diri sa kay Executive Secretary Lucas Berzamin, apisar nga wala sang issue sang korupsyon ining si Loizaga, pero nakalabot sa ila sini iyang opisina or sa kay President Bongbong Marcos nga masami ini kuno ya nga out of the country ang nasambitan sining Tiglikom. Si Yulo ang gintalusan ni Department of Energy Secretary Rafael Lutilla. Si Secretary Lutilla, taga-probinsya kang Antique na ya. Orja, sa aton sining mga kabumbuday, spasi niya mo. Sa aton sining karon niya mga kabumbo. Ti kon hambal pa gani isang aton sining presidente ang paghingyo ya
sa courtesy resignation kay luyag niya nga i-reestablish no or i-plastar ang panggobyerno nga sandig sa expectation sang mga pumuluyo nga ginapanerbisyuan sang tagsa siniya ka mga opisyal sang aton sini nga gobyerno. Tikon ikaw iya ang isa ka tinglikom or cabinet member kag santo iya sa evaluation sang aton sini nga presidente, wala mo iya mapunan ang ginexpektarya sini sa imo sini nga pagpantrabaho or basi ko mayara kaman sang lamod dira sang korupsyon, tikunti hindi ka na yama no batunon gid ni President Bongbong Marcos ang imo sini nga resignation sa aton sini karon nga mga kabombo. Samtang kon mayara sang nagahugong siniya nga mga balita man iya direktamente sa palasyo, sa Senado, matunog man sa karon ining inistoryahan ay kag mga topiko sa kung sino bala ang mangin Senate President sa sining panibag-o karon nga set sang mga senador. Ti humalin pa sang nagahinga post pa lang niya ang eleksyon sa aton sini nga mga kabombo ano na dre no bombo Chris yung kanay eco na ang nasambitan sini karong mga pangalan nga ginapilian nga mangin masunod sa bilang Senate President amo si Senator Tito Soto. Ginpanginwala man inisang makabignaton veterano nga mamalidha ang nasambit sini karon nga mga istorya nga ti interesado siya, no? Nagalibot na siya agod nga maglabi or magtipon sang suporta sa mga kasubong niya nga senador agod nga mangin next Senate President. Ginbuyagyag ni Senator-elect Erwin Tulfo nga luyag naman no nga mangin Senate President sa pagsulod sang 20th Congress si Senator Francis Chis Escudero kag ining si Senate President Tito Soto. Bisan sino lang sa ila, okay man ako Ti mayara kuno suno kay Tulfo, mayara kuno sang malawig kuno nga pag-inistoryahan ay ini siya kaupod sa iya sininga utod nga si Senator Raffy Tulfo may kantanan sa mangin liderato sang Senado. Sa piyak sini wala niya di may ginbuyan sa kundiin siya side abi whether sa kay Senator Soto siya or sa current Senate President nga si Senator Chis Escudero. No, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ang balias niya ng taong ko pa. Pareho silang ginaimbitaran ko. They want to sit down with me. Kag makigistorya siguro no? Sa aton sini mga kabumbo. Kag dugang pa sang senador, istoryahon niya anay ang niya sini nga utod nga si Senator Raffy Tulfo kaangot sini Banwa. Ang Senate President amo ang ikaduwa nga nakalinya sa pagtalos sa presidente pagkatapos ang vice presidente nga mo man ang nagapamuno sa Senado sa pangkabilugan sini Banwa. Magluwas sini siya man ang nagatindog karon bilang amo ang pamunuan no or nagapamuno sa Commission on Appointments. Nauna nga ginpahayag ni Senator Bongo nga gin istorya na nila si Escudero kag si Soto no sang Duterte block para sa ila sini nga suporta kon no luyag sini nila nga mangin Senate President. But wait, no sa aton sino ba kabumbuhay diri naggatako pang istorya sa Senate presidency kay ang presidential sister no daw interesado man nga magpungko bilang Senate President sa aton sini nga mga kabumbo kay may pila kuno ka mga kasubong nga mga senador ang nagpalapit sa kay Senator-elect Amy Marcos
para nga inganyuhon ini siya nga magpadalagan bilang Senate President sa 20th Congress. Ginpahig ni Senator Amy Marcos nga pila sa mga nagpalapit sa iya para nga itanyag ang ila sini nga suporta bilang ila sini nga kandidato sa pagka-Senate President. Tiginalauma naman sang presidential sister nga magasuporta sa iya, no? Sa aton sini mga kabombo ang mga kalyado ni former President Duterte sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ara dira si Senator sa Bongo, Bato de la Rosa, Senator-elect Rodante Marcoleta, no? Nga lunsay nagdalaog sining midterm elections bilang kamahin karon sa senatorial slate ni former President Rodrigo Duterte. Sunod kay Amy Marcos de Banwa nga kung pananglitan siya ang maging Senate President, pag-aunahon niya kung nga reformahon ang proseso sa pag-aprobar sa aton sini nga budget, no? Sang national budget, particular ang pagkakas sa Bicameral Conference Committee o kung ining mga bahin kung sa diin nakita sa Senado kag Kamara, no? Nga isahon na lang ang bersyon sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Dugang pa sang presidential sister and senator-elect, the most important reform is the budgetary process. Tigila na ang mga mahiwagang bicameral conference na yan. Sa bicameral conference na amo ganing ang ginhingadlan nga mahiwaga kay tinamo na budget nagaklinabo. Ang mga priorities or the priorities in spending, considering our recurring fiscal deficits and huge indebtedness, must be legislated. Food security and support to our farmers and fishermen, education, health, and truly necessary social services. Bao kampiyon tani banwakon na amogin man sini ang pagatutukan kag i-prioritize nga aton sini nga mga mamalidha ba? Kabaylo kung tani sa ila sini nga pag-prioritize sa pagbawi sa ila sini nga gasto sa nakaligad sini nga eleksyon. Kag kung paano makapangumisyon. Oh, very good gintani, very nice kag what a wonderful life gintani. Kung namugin man sinibli ang tutukan, no? Sang aton sini nga mga opisyales sa nasambitan sini karon iya Banwa nga pananglitan ti amo niya ang kagustuhan ni Presidential Sister and Senator-elect Amy Marcos. No, sa aton sini nga mga kabumbo kay ti kun lang taon tigid man sa aton sini nga mga tagpalamati. No? Pila na iya ka administrasyon ang nagliligad, no? Pila naman ka administrasyon ang nagyan ni Senator Amy Marcos, no? Sad to say nga daw food security, support to our farmers and fishermen, ito muning mapropinot gid Banwa, no? Education, ti mapinot gid nga sahi sang kuntani ginatutukan gid sang aton sini iya nga mga opisyales. Health, ti hindi lang kay diri iya sa probinsya sang Iloilo nga ang proseso istoryahan tabi pag-refer sa from district hospital to government hospital diri sa syudad sa Iloilo, ti kinahanglan may mga interview. Ti amo na kung tani Banwa sa aton sini nga mga kulturan bla. No, kun ang aton sini iya nga mga ginabuto kung ginatindugan kag tumanon lang sini nila ang ila sini iya nga mga promisa, dugay na kung tani nagumwad ang pungsod Pilipinas. Siguro base pa lang ko nabawi na nato ng aton sini nga titulo sadto nga Queen City of the South. Sa aton sini nga mga tagpalamati. O galing kiti kung inyo sini na notisyaran, no? Kung hindi pagbalos or hindi kuntani nangin vindictive ang mentalidad sa mga opisyalis sa gobyerno, mas nagtutukan kuntani ang mga dapat i-prioritize. Nga mga hilikoton diri sa pungsod na Pilipinas.
Nalipay kita sa tuanay may mga damo sa mga proyekto galing kiti. Pagkaligad mga biyan kung ang taon nimong ang proyekto, ang ang Crime and Corruption Watch to bla. May filean gani nila sa kaso ang Department of Public Works and Highways. Sa aton sino ba kabumbo gina question dito nga why pa ma-turnover isa ka budget ay isa ka proyekto may ara na iya sang another budget naman to correct sang depektuso sini nga trabaho tapos ang nagdaog sini iya nga kontraktor mo mangyapon. Ti damo-damo lang sa aton sini iya nga mga kasimanwa. Damo-damo lang sa aton sini nga mga kabumbo. Sang pasulabihon kung tani nga mga problema nga nagapati kita dako ginang mabulig sa aton sini nga mga opisyales sila pa sa aton sini nga mga mamalidha. Pero mas ginapautukan nila ya kung paano sila makapangita kag mapabakod ang ila sini iyang pagpabilin sa pwesto pinagi sa pagpakig-alyado sa bisan kay sino lang dira. Sa aton sini mga kulturan pagpalibog kung ano nga isyo ang ihampak naman batok sa ila sini nga mga kasumpong sa politika. Para nga ti magkalapanas na kag magkalapurnada ng ila sini nga political career kag sila na lang yang mabilin nga do maayuhan gid sa mata sang pumuluyo ti ma-retaliate man ang piyak sini nga kampo. Ti never ending na karon banwa ang mahambal naton iya pag binalusay kag pag hinabuyanay sang mga isyu akusasyon, pero ang matutuod kung tani sini nga nagahangla sang ila sini nga serbisyo kag nagakinahanglan ang napabayana sa aton sini nga matag palamati. Daw kasubo nga gingamit lang nila sa tsimpo iya sang pagpangampanya nga amo sining himuon ko, amo sining himuon ko, amo sining himuon ko. Pero sige lang wakal niya, pero sa pinsar niya humanda lang ning mga tawo, humanda lang ning sa kampong amo ning mga kontrapartido ning nga naga kontra kag nagahaboy sa akon sa mga akusasyon kay pananglitan nga makapungko ako, balikan ko kamo tanan. Kot-koton kumantanan nyo siniya nga baho. Kagi hapula sa inyo sini nga lawas para nga manimaho naging kamo sang tapat kag magkaladunot na lang kamo. Amo sinang nagaklinabo abi. Sa karon sa aton sini nga mga kabumbo nadula na ang focus sa public service kay ginatawag. Nangin priority na karon sini nila iya banwa nga i-clear ang ila sini nga dalan towards sa higher position. Ang makaluluoy kagang nagasuffer diri iya ang mga ordinaryo sining Juana de la Cruz, Pedro de la Cruz, nga ti nagalaom kung tani nga sa pagpili sa sining mga mamalidha, balik doon man sila kagatagan man sila sa nagakigo sining importansya kag i-prioridad man ang ila kung tani iya nga mga kinahanglan, hindi lang kay ila ang kinahanglanon naton. Sang tagsa kapumuluyong Pilipinhon. Sa aton sini matag palamati. Ilan tawa bala karon banwa? Although nga ti ang iban mga farmers sabi ginasuportaran may mga nakabaton gid man sang support mga fishermen, but sa bahin karon sang aton sini nga edukasyon. Sa gihapon ti may mga nasalapo kitang problema. Sa health dira gid kita na mas sinuktanay siguro banwa kay kung istoryahan naton ang health sector, hindi lang ya kay ang mga nagakinahanglan nga ining mga pigado nga wala inong bayad sa ospital, pati karon iyang mga health professional problemado man. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Di mo ganina unta to na kung tani niya na yung pagbinangigayo
ang pagpangibabaw sa political interest, no? Public interest naman biyanay ang inyo sining i-priority. Para nga ti mapuslan sa mga Pinoy nga nagbutang sa inyo sa pwesto, no? Agod nga ti makadihon kamo sang maayo sini iya nga mga layi para nga maayuhan man ang pangabuhi isang ordinaryo sini iya nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Anyway, dugangan naton ang mga balita kag impormasyon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad pagbalikta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang mga kalikaw nga makakontaminate. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 24, taong 2025. Sa ating mga headlines, sa ating palarong pambansa update, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Olympic gold medalist Heidelin Diaz pangungunahan ang opening ceremony ng palarong pambansa 2025 dyan sa Ilocos Region ngayong araw. Samantala, ang Pilipinas muli namang maghahain ng diplomatic action kaugnay sa pinakahuling pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang Philippine Air Force Office of Civil Defense nagsagawa ng damage assessment sa mga binahang lugar sa bahagi ng Mindanao. Samantala, ang Commission on Elections o COMELEC nilinaw ang aligasyon na kaya hindi pinoklama ang Duterte Youth para makapasok ang ibang party list. Samantala, mamaya may update tayo hinggil dun sa lahar flow na naitala mula sa Bulkang Canlaon na nagdulot naman ng problema sa mga kalsada sa La Castellana, Negros Occidental. Na mula sa ibayong dagat, ito hong updated na gabay ng World Health Organization sa controlled medicine, inilabas na. Sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Warriors at itong Warriors forward na si Draymond Green muling napabilang ho sa All-Star Defensive First Team ngayong season. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling maghahain ng diplomatic actions ang Pilipinas laban sa China. Ito ay may kaugnayan sa pinakahuling pambubuli ng higanteng bansa sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Ayon nga sa National Maritime Council, ang panibagong aggression na ginawa ng China laban sa mga barko ng Pilipinas ay talagang nakakabahala. Ang gagawing hakbang na ito ng ating bansa ay upang matiyak ang kaligtasan at epektibong pagsasagawa ng maritime operations sa naturang rehiyon. Una nang iniulat ang panibagong panghaharas ng China Coast Guard sa BRP Datu Sanday at BRP Datu Pagbuaya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito ay kasabay ng pagsasagawa ng nasabing mga barko ng Pilipinas ng pananaliksik sa area ng Sandy Cay 2 dyan sa Pag-asa Island. Git nga ng National Maritime Council, ang hakbang na ito ng China Coast Guard ay may tuturing na seryosong banta sa soberanya ng Pilipinas at paglabag sa international law. Tiniyak din naman mga kabombo ng ahensya na tatalima ang Pilipinas sa anumang mapayapang kasunduan habang patuloy ang paggigit sa karapatan ng bansa sa naturang rehiyon. Karagdagan pang balita. Nagsagawa ng damage assessment ang Philippine Air Force at Office of Civil Defense. Ito ay sa mga lugar na lubog pa rin sa tubig baha dahil sa walang tigil ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Mindanao. Sumentro ang rapid damage assessment and needs analysis doon sa 13 munisipalidad sa Maguindanao del Sur at isa pang munisipalidad sa Maguindanao del Norte na pangunahing nalubog sa tubig baha gamit naman ang isang Philippine Air Force Sokol helicopter. Pinangunahan ng Office of Civil Defense, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang serye ng damage assessment kung saan ay inikutan nila ang mga ito at yung mga binahang area at tinukoy ang mga pangangailangan ng mga residente dahil nga sa lawak ng pagbaha at ang epekto nito sa pangkabuhayan ng mga residente sa lugar. Magagamit ang mga impormasyong nalikom nila mula doon sa naturang aerial survey para naman tukuyin ang mga pangangailangan ng mga residente at akmang tugon ng gobyerno na maaaring gawin dito nga sa sitwasyon. Tiniyak din ng Philippine Air Force ang kahandaan na makapagsagawa muli ng panibagong damage assessment kasama na ang mga kinakatawan ng Office of Civil Defense at Department of Social Welfare and Development. Kasabay na rin ang pagpapatuloy ng pagbaha sa malaking bahagi ng Mindanao. At batay sa pinakuling data na inilabas ng Department of Social Welfare and Development mula noong nagsimula ang mga pag-uulan, dulot pa rin ang Intertropical Convergence Zone at yan ay naitala noong 15 ng Mayo ay umaabot na sa 133,612 ang natukoy na naapektuhan ng malawakang pagbaha. Ito ay katumbas mga kabombo ng 44,000 families mula naman sa kabuuang 123 barangays na apektado ng kalamidad. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, humiling ng isang consultative meeting si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kasama ang mga economic manager ng Administrasyong Marcos. Ito ay upang talakayin ang pondo ng Defense Department para naman sa susunod na taon. Kasama sa eksklusibong pagpupulong ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, maging si Department of Finance Secretary Ralph Recto at Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman. Bagaman hindi pa inilalabas ang resulta ng pagpupulong, tiniyak ng Department of National Defense na ito ay pagpapakita ng maayos na kolaborasyon sa pagitan ng Defense Department at ng economic team ng Pilipinas. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng pagsusulong ng whole of government strategy sa larangan ng defense and security, salig sa mga layunin ng bagong Pilipinas Agenda. Ngayong 2025, ang Department of National Defense ay may kabuang budget na abot sa 254.12 billion pesos, kung saan halos 89% nito o katumbas ho ng nasa 225 million pesos na mahigit na pondo ay ginamit bilang operation support. Sa ilalim naman ng kasalukuyang defense budget, ang Philippine Army ang may pinakamalaking budget na abot sa halos 125 billion pesos na sinundan naman ng Philippine Air Force at Philippine Navy
nakapuman mahigit 49 billion pesos. Malaking bahagi ng Defense Department budget ay nakalaan para sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagan pang balita sa pamamagitan ng ating news team. Ang Commission on Elections ay may paglilinaw hinggil doon sa mga aligasyong ipinupukol sa kanila na kaya raw hindi prinoklama agad ang Duterte Youth ay para makapasok ang ibang party list groups. Habang ang pinuno ng Commission on Elections ay sinabing hindi makakaapekto ang presensya niya sa nakabinbing kaso ng Duterte Youth. May balita si Bombo Isa Cotoner. Nilinaw ng Commission on Elections ang ilang alegasyon na may kaugnayan sa hindi pagproklama sa Duterte Youth Party List dahil sa mga nakabinbin na kaso nito sa poll body. Ang ilan kasi na binabato sa kanila ay kaya daw hindi pinoklama agad ang Duterte Youth ay para makaangat ang mga party list na nasa ibaba nito. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, masyado pang maaga na pag-usapan ang epekto ng disqualification na naturang party list. Reresolbahin muna nila ito sa lalong madaling panahon. Marami kasi ang kinukonsiderang factors na maaaring mabago rito. Katulad na lamang na maaaring mga nasa taas na party list ang maapektuhan o di kaya posible rin ang mga nasa baba. Kaugnay niyang pakinggan natin ang pagpapaliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Madami po kasi pwedeng formula. Pwede pong mabawasan ng denominator kung ano yung pang-divide na bilang ng botante o pwede po naman na mabinipisyon yung nasa taas, mabinipisyon pumuli o mabinipisyon na nasa baba. Masyado pong maaga para pag-usapan yung bagay na yan. So meaning to say, it is wrong to say na ang purpose ay mabinipisyohan yung nasa baba. Kasi paano kung mabibinipisyo na yung mga ibang nasa taas na may madadagdag pala na bilang ng boto sa kanila dahil mababawasan ng boto yung denominator na pang-divide sa mismong overall na bilang ng botante na nakaboto para sa party list. So yan po ay mga at this point hindi pa po pinag-uusapan ng komisyon kung anong gagawin sapagkat sinabihan natin yung mismong division na it is our obligation not only to the party list but to the supporters of this party list and to the Filipino people to resolve immediately. Samantala, nanindigan din si Garcia na ang suspensyon sa pagpoproklama ng Duterte Youth Party List ay dahil sa merits na may kaugnayan sa pagkwestiyon sa pagtakbo nila sa party list race o dapat bang ma-credit ang kanilang party list. Anya, ang presensya niya ay walang kinalaman sa naging resolusyon ng kaso dahil minarapat niya na hindi mag-participate sa pagboto ng COMELEC bilang umuupong National Board of Canvassers. Sinabi ni Garcia na walang magbabago sa desisyon ng National Board kahit na siya ay mag-resign. Ang mga pahayag nito ay kasunod ng panawagan ni Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema na mag-resign na si COMELEC Chairman Garcia dahil sa naging desisyon na ipagpaliban ng kanilang proklamasyon kahit sila ang pangalawa sa nakakuha ng pinakamaraming mga boto. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Nag-no-part po ako. No-part po ako doon sa hindi pagproklama sa kanila. So, ibig sabihin po kung no-part, hindi po ako nag-participate doon. So, kung ano man yung panawagan na resignation, tatanggapin na lang po natin yan ang mga bagay-bagay. Sa palagay niyo po ba kung magre-resign si Chairman Garcia, magbabago ba yung desisyon ng buong National Board? Hindi nga po ako nag-participate doon eh. Hindi po ba? 6 pa rin ang boto po ng mga commission, ng mga miyembro ng National Board. Kung mag-resign si Chairman Garcia, 6 pa rin po yun na hindi pa rin po magbabago. Ibig sabihin, wala po sa palagay kung magbabago doon kahit na ako mag-resign. Kung kami lahat ang magre-resign, wala pong boboto. Mula sa COMELEC Office in Intramuros, Manila, para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo International News. Inilabas na ng World Health Organization, WHO, ang bagong gabay sa Balanced National Policies para sa kontroladong mga gamot na ipinakita sa 78th World Health Assembly. Layunin nitong gawing mas ligtas, patas at abot-kaya ang akses sa mga mahalagang controlled medicine na ginagamit sa paggamot ng matinding sakit, mga kondisyon sa kalusugang pangkaisipan at iba pang mga seryosong sakit. Bagamat mahalaga ang mga gamot sa medical process, dapat itong gamitin ng may mahigpit na regulasyon upang maiwasan ang pag-abuso at pagkakaroon ng sakit na may kaugnayan naman sa droga.
naharap sa malaking pagkakaiba sa akses ang maraming bansa, lalo na ang mga low and middle income countries kung saan milyong-milyong pasyente ang hindi nakakakuha ng kinakailangang gamot para sa kanilang kalagayan. Ang bagong gabay ng World Health Organization ay nagbibigay ng malinaw na plano para sa mga bansa upang mapanatili ang tamang paggamit ng kontroladong gamot habang pinoprotektahan ang individual mula sa panganib ng maling paggamit ng mga ito. Tuloy-tuloy tayo sa mga balita. Patuloy mga kabombo na inobserbahan ang Bulusan Volcano matapos naman makapagtala ng bahagyang aktibidad na naman na meron hong 50 na volcanic earthquake. Malakas na pagsingaw din ang naitala at umabot ito sa 100 metro ang taas at pagpapakita ng pamamaga ng naturang bulkan. Ang Canlaon Volcano mga kabombo ay nananatili pa rin sa alert level number 3 at may 13 volcanic earthquake. Mahina ang pagsingaw naman nito na may taas na 75 meters at may malaking pamamaga pa rin na nasulyapan. Habang ang Mayun Volcano ay nasa alert level 1 pero may bahagya po itong aktibidad kabilang ng 3 rockfall events. Mahinang crater glow o pagpapakita ho ng apoy mula sa lava na nandun sa naturang bulkan. Meron din katamtaman na pagsingaw na may taas na 100 metro at nagpapakita ng pamamaga ng bulkan. Samantala, ang Taal Volcano naman dyan sa lalawigan ng Batangas ay bahagya rin ang ipinakitang aktibidad. Nakapagtala sila ng 19 na volcanic earthquake, kabilang na ang 10 volcanic tremors. May pagtaas din ng sulfur dioxide emission na 3,237 ang nai-record na tonelada kada araw at pagpapakita rin ng pangmatagalang pag-impis ng kalakhang bahagi ng Taal Caldera. Ang ground deformation sa lahat ng 4 na bulkan ay naobserbahan sa isang indikasyon mga kabombo ito ng patuloy na aktibidad sa ilalim ng kanilang mga crater ng naturang mga bulkan. Dahil nga sa tumataas pa rin na aktibidad, pinalalahanan ng mga eksperto ang publiko na manatiling alerto at sumunod doon sa mga pulisiya ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology upang maiwasan na malagay sa peligro. Mga kabombo, kuha tayo ng update mula ho dyan sa aktibidad o event sa bahagi ng lungsod ng Quezon. Yung agresyon ng Chinese vessel sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nandyan sa may area ng Sandy Cay ay mahigpit ho itong kinuntina. Yung paglalayag naman ng Pilipinas sa pamamagitan ng Fisher Pox sa Baho de Masinloc ay apektado ng mga development ho na yan. Kuha tayo ng update mula kay Bombo Jaira Hangayo. Mamaya ay babalikan natin ang naturang linya. Samantala sa mga karagdagan nating balita sa oras na ito, Bombo Vic. Yes, Bombo Dennis, umabot na sa 1.8 million pesos ang halaga ng danyo sa pagasaka na iniwan ng huling pagputok ng Bulkang Canlaon. Batayan sa inisyal na datos na inilabas ng Department of Agriculture. Ito ay binubuo ng nasa 1,718,947 na halaga ng mga high-value commercial crops at nasa 128,000 mahigit na halaga ng pinsala sa rice industry. Mayo at 13 noong huling pumutok ang Bulkang Canlaon at naglabas ng tone-tonladang asupre at iba pang mga volcanic materials. Umabot nga sa mahigit 100 barangay sa Negros Island Region ang natukoy na apektado ho ng sumunod na pagbagsak. Itong mga ashfall, kabuang nasa 13.37 na hektarya naman ng mga farm sa mga natukoy na pangunahing naapektuhan. Ang mga ito ay mula sa barangay, dyan ho sa may barangay Tabaw proper, Bagong Bayan, maging sa may bahagi ng Sagunbanwa at Bayabas ng bayan ng Valladolid at barangay Sagaang at Kamandag sa La Castellana. Niulat na rin ng ilang mga lokal na pamahalaan sa Department of Agriculture ang umano'y epekto ng mga bumagsak na volcanic materials at abo sa mga river system sa bayan ng La Castellana at Bago City kung saan lumalabas na apektado ang mga isda at iba pang yamang dagat sa naturang lugar.
Sa naunang pagputok ng bulkan noong Hunyo at Disyembre ng nakalipas sa taon, nagdulot ito ng kabuang 129 million pesos na halaga ng pinsala sa sektor ng pagsasaka sa mga probinsya ng Negros Oriental at Negros Occidental. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kunin na natin ang mga latest information dahil ang Pilipinas nga ay muli na namang nakaranas ng pangbubuli, panghaharas nitong China Coast Guard. Alamin natin ang mga hakbang dito ng pamahalaan. May balita si Bombo Jaira Hangayo. Bombo Dennis, mariing kinundina ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang paggamit ng water cannon at 2 beses na pagsagi ng China Coast Guard sa kanilang barkong BRP Dato Sanday sa Pag-asa K2 o itong Sandy K sa West Philippine Sea. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, itong BRP Dato Sanday at BRP Dato Pagbuaya ay may ginagawang isang regular sample and routine scientific research mission. Tinamaan ng water cannon at sinagi ng China Coast Guard vessel 21559 ang BRP Dato Sanday na ayon naman kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera ay nagdulot ito ng pinsala o nagkaroon ng dent sa kaliwang bahagi ng barko at sa smokestack nito. Nalagay rin sa panganib ang mga sibilyang sakay dito. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera. Nag-create ng den, yung pag-side swipe doon sa Dato Sanday. So, on an estimated value kasi hindi ko talaga nakita yung actual sa damage. Pero it would entail thousands of pesos doon sa datos. Kasi itong mga barko natin, mga materials, mga barko natin, so thousands of maybe million pesos. Dagdag pa ni Briguera na hindi ito ang unang beses na ginamitan ng water cannon ang mga research vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa nasabing bahagi ng West Philippine Sea. Sa kabila ng agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia, matagumpay pa rin natapos ang team ang kanilang operasyon sa Pag-asa Case 1, 2 at 3. Iginiit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naganap ang insidente sa loob yan ng karagatang teritoryo ng Pilipinas, bahagi ng Kalayaan Island Group. Samantala nanawagan naman si spokesperson Briguera ng mas matinding pagkilos mula sa international community kasunod yan ng mga ulat na nagsasabing umabot na sa $1 bilyong ang halaga ng pinsalang dulot ng mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea at hindi lamang sa ekonomiya kundi lalo na sa kalikasan at yamang dagat kung saan nalilimitahan din ang paglalayag ng ating mga mangingisda, partikular na sa bahagi ng Baho de Masinloc, kaugnay sa kanilang pagkuha ng mga resources. Narito pa ang mga bahagi ng pahayag ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera. Particularly close sa Baho de Masinloc, I didn't give a specific figure, but these actions definitely limits the access of the fisher folk, particularly in Baho de Masinloc. And ito po ay nangangahulugan ng pagkabawas din ng produksyon ng ating mga mangisda. Kung dati kasi nakakapasok sila sa lagoon, malaya sila nakakapangisda doon. So, with this aggressive action ng China na pigilan yung mga mangisda na pumasok sa lagoon, ay definitely nababawasan ng kanilang fisher production. Patuloy na nanindigan ng Pilipinas sa karapatang pantubig nito at nananawagan ng suporta mula sa iba pang bansa upang protektahan ang karagatang kritikal sa seguridad ng pagkain, kabuhayan ng mga mangingisda at pagtatanggol sa pambansang interes, alinsunod yan sa batas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jaira Hangayo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, hindi umano maapektuhan ang preparasyon o paghahanda ng Department of Education para naman sa school year 2024-2025 o 2025 to 2026. Yan ay sa kabila ng paghahain ni Education Secretary Sani Angara ng kanyang courtesy resignation. Si Angara, mga kabombo, isa sa mga miyembro ng gabinete na agad tumalima sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maghain ng courtesy resignation sa gitna ito ng pagnanais ng Administrasyong Marcos na maisagawang malawakang revaluation sa gobyerno. Anya kay Department of Education Media Relations Chief Dennis Legaspi
naka-full blast pa rin ang preparasyon ng ahensya para naman sa pagbubukas ng bagong school year para matiyak na magiging maayos at matiwasay ang pasukan, maging sa level ng mga guro at mga school management ay nagpapatuloy pa rin anya ang kanilang paghahanda. Salig na rin yan sa kalendaryo ng kanilang ahensya at yung mga aktibidad na una nang inilabas ng Department of Education na magsisilbing gabay ng mga ito. Batay nga sa itinatakda ng Department of Education Department Order number 12 Series of 2025, nakatakda ang class opening sa June 16, 2025. Ang susunod na school year ay bubuin ng 197 class days at tuluyang matatapos sa Marso at 31 ng taong 2026. Ang pagbubukas mga kabombo ng school year sa buwan ng Hunyo ay magmamarka doon sa muling pagbabalik ng Pilipinas sa pre-pandemic school calendar mula yan sa dating sinusunod na schedule para naman sa buwan ng Agosto at nagtatapos pagsapit ng Hunyo. Bombo Weather Update. Samantala patuloy na magdadala ng mga pag-ulan ang umiiral na Intertropical Convergence Zone sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong araw, habang easterlies naman ang makaapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon. Dahil dito ay asahan na ang mga pag-ulan at thunderstorm dahil nga sa epekto naman ng Intertropical Convergence Zone at posible rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Samantala dito naman sa bahagi ng Maynila, magiging maulap pa rin ang papahuli hanggang sa may mga pag-ulan dulot na rin ng umiiral na easterlies. Hindi na rin inaalis ang posibilidad ng pagkakaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon sa State Weather Bureau, mas mainam na maging mapagmatsyag ang publiko para makaiwas sa anumang sakuna. Magpapatuloy naman ang epekto ng easterlies at Intertropical Convergence Zone hanggang ngayong weekend. Samantala, nadagdagan pa ngayong araw mga kabombo ang bilang ng mga rehiyon na naharap sa banta ng malawakang pagbaha batayan sa report na inilabas ng Department of Science and Technology. Maliban sa dating 6 na rehiyon sa bahagi ng Mindanao na makakaranas nga ng mga pagbaha at malawakan huyan, naidagdag pa sa data yung parte ng Mimaropa region. Ito yung Southern Tagalog region at maging ang parte ng Palawan. Yung Region 9 o Zamboanga Peninsula ay kabilang din ho dito, kasama na yung Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay at Zamboanga del Sur. Sa Region 10 naman o Northern Mindanao, kabilang ho dyan ang apektado yung Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental, pati na ang Bukidnon. Region 11 o Davao Region, kabilang sa mga apektado ang Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro at Davao del Sur, pati na ang Davao Occidental. Sa Soc Sargent Region, South Cotabato, Sultan Kudarat at North Cotabato. Habang sa Region 13 ay Caraga Region, ito mga kabombo, kabilang dyan yung Surigao del Norte, Agusan del Sur at maging ang Dinagat Island, Agusan del Norte ay kabilang din ho dyan. Maging ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Lanao del Sur, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. At ayon pa sa Department of Science and Technology, ang mga naturang rehiyon ay apektado ng umiiral na Intertropical Convergence Zone at posible na magkaroon pa ng mga isolated rains pagsapit naman ho ng hapon at gabi sa iba pang bahagi ng ating bansa. Kaya naman ay iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga eksperto hinggil ho sa naturang mga development, mga kabombo. At bago tayo mga kabombo umusad sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Victor Liantino. Welcome to the program. Magandang tanghali po sa inyo, Ginoong Boy Evangelista. At kahit weekend,
kayo ho ay aming natawagan sa pagkakataong ito. Ginoong Boy, good noon. Magandang hapon sa inyo, Dennis and Victor. As always, ang BACC, it's our honor and pleasure na maging part ng Radyo Bombo. Anytime po for you. Okay. Ginoong Evangelista, kontento ba kayo dun sa naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maghahain ng courtesy resignation ng mga miyembro ng kanyang gabinete para daw mapalitan yung mga, kapos ang performance o kaya naman ay merong bahid ng katiwalian doon sa kanilang panunungkulan bilang kayo ho ang pinuno ng Volunteers Against Crime and Corruption. So ano ho ang masasabi po ninyo dito? Opo, Dennis, no? It is a good move, no? It's yung courtesy resignation is long overdue for us, but while we support that yung courtesy resignation, dapat sana na-include niya. Ito nga, pinahabol namin na sana yung courtesy resignation should include yung mga heads of agency, no? Na una, nakikita natin merong underperforming, no, agencies and corporation, no. Kaya namin binamagit yung corporation kasi nga yung napaka-importante nitong GOCC, yung government owned and controlled corporation. Yung mga leaders po niyan dapat, no, the likes of PAGCOR, yung Philippine Amusement Gaming Corporation, nandiyan din po yung PCSO, yung Philippine Charity Sweepstakes Office, and yung mga trouble-laden, no, na underperforming agencies and perceived to be ang daming korupsyon. Katulad ng Immigration, Bureau of Customs, BIR. By the way, may na-receive na nga kami, no, information news kanina, validated, tender na pala ng formal resignation as we speak now kay Romeo Lumagi, yung BIR Commissioner Romeo Lumagi at si BOC Benvenido Rubio. Finally, no, officially nagtender sila po ng resignation. Feeling ko to give the president a free hand to assess the performance of to better improve their service to the Filipino people. Alam po nyo, yung inaantay nga natin dito, yung mas allegedly, yung mga corrupt agencies, no, katulad ng PCSO at PAGCOR. Doon sa PCSO, nakita natin dito yung maraming mga unresolved corruption, saka yung mga yung corruption, yung katamaran nila, at feeling namin nabubulsa yung mga ibang pondo dito, no, allegedly sa mga informant po namin na nakikita nga namin hindi tunay na nagsisilbi itong PCSO saka even PAGCOR. Kung matatandaan po nyo, may mga alleged accusation na minamanipula ang jackpot sa loto, unresolved, no? Hanggang ngayon, unresolved po yan, in spite of a Senate hearing, parang 3 Senate hearing po yun under Senator Tulfo. Bigla na lang naglaho na parang bula-bula yung issues of corruption regarding yung manipulation nung issue nga doon. At saka wag po natin kakalimutan doon sa PCSO, yung pagpatay retired General Wesley Barayuga, yung dating direktor ng PCSO. Even kahit hindi po niya time yon, but yung continuity, dahil involved nga yon, dapat yung head ng PCSO that time initiated yung matinding resolution po dito para ma-resolve yung pagkabatay nga ni Wesley Barayuga, no, nung time na yon. Nagkaroon din ng Senate hearing dyan. Until now, ganon. Kaya ang panawagan namin, si Presidente, buti nga ito, si BIR, no, Romeo Lumagi, we give recognition sa kanila, saka si Bureau of Customs, Benvenido Rubio, nag-tender na talaga sila ng resignation as we speak now. Ang inaantay namin,
dapat kung sana mag-due diligence na po ito, no? PCSO, head ng PAGCOR, na magsabit na rin sila just ng tender of resignation to give a free hand kay Presidente na i-assess sila, kailangan ba ituloy ito, i-summarize, i-validate yung mga alleged accusations na pinupukol po sa kanila. Bobo Dennis at Victor. Bago po yung iba ko pang katanungan, nais ko munang ibigay yung linya kay Bombo Victor doon sa ilan sa mga punto na nais din po niyang maitanong. Bombo Vic, with your questions. Ginoong Boy, magandang tanghali ho. Ang tanong ko lamang ho dito, kung may nakikita po ba kayong anyo ng korupsyon, kaya mabagal ho ang performance ng ibang mga ahensya? Ang nakikita namin dito, yung it's all about leadership, no? Yung underperformance nila could lead to corruption. Yung mga tinatapon sa kanila, allegedly, no? Sa news, lahat, nasa Senate hearing, it boils down to corruption. Nakita naman natin yung performance nung sa last election. Kaya nga nasabi po nga namin, it's long overdue. Kasi nung mga na-appoint karamihan ito mga to, the power within, yun ang sinasabi nila, hindi masyadong na-validate, na-assess yung capacity, yung performance nila based on performance, integrity, yung honor, saka yung mga affiliations nila, no, around the president. So, yung affiliations, no, yun ang mabigat na nakikita natin dito. Kaya ang ine-expect na natin dito, Victor, no, yung mga bagong papasok dito should be assessed mabuti based on honor, integrity, yung good performance, at yung track record. Yung track record, importante. Saka yung nakikita naman nila yung may fear, God-fearing, no? Yung may takot din sa Diyos. Kasi the moment na takot ka sa Diyos, wala kang gagawing corruption eh. Somehow, yung konsensya mo is nandiyan, ano? Vic. So yun ang mga nakikita ko. So it's a nice move, long overdue. But now, ang bola po, kay Presidente, saka dun sa team niya, na pag-aralang mabuti, i-assess, i-reset yung standards, no? Yung level of standards sa pag-appoint, i-reset, i-refresh, i-reboot, reinvent. Halos yun na ata mga words, no? Bahala na kung anong gagamitin nila, no? Basta kailangan yan ma-refresh that will lead dun sa good governance at makapag-function tayo. Hindi ko alam about the DA, no? Alam ko lahat sila nagkaroon ng courtesy resignation. Feeling ko yung PTA, yung Department of Tourism, tama lang po yun. At magpahinga muna siya. Kasi napakatahimik ng tourism. Na-interview mo ko yung isang turista na pitatay sa Boracay. Kahit na not even a single statement, wala ang tourism doon, Department of Tourism. High profile po yun. Lahat ng mainstream media, almost 2 weeks nating inaano yan, ano? Not even a single narrative or statement coming from the Department of Tourism. Kaya okay yun, welcome move. Kasi pag wala kang ginagawa, nag-underperform ka, hindi ka visible, that leads to leadership by example. Kaya yung mga tao doon, lahat from PTA, under niya, tahimik lahat eh. Hanggang ngayon, na-resolve po yun. Yung 23-year-old Slovakian na babae. At that goes well sa PNP. Kailangan, pag nagbigay tayo ng grado sa palabas ng GPNP, medyo mababa ang mabibigay natin doon na grado. So, underperformance, ano po bang mga agency in your mind na pwede yung kayo na magbanggit, i-rate natin. Victor. Ginoong Boy, yung ating GPNP pababa na sa pwesto, kayo ho ba ay may mga nakikita na potential o kaya naman ay posibleng epektibo dyan sa naturang posisyon
At kung kayo ho ay kukonsultahin, meron ba kayong may re-recommenda naman sa panig ho ng, kumbaga sa obserbasyon, siguro kung mapapangalanan as this early o kaya naman ay kahit mabanggit lamang yung criteria na gusto ng inyo pong panig, go ahead po, Ginoong Evangelista. Oo. Doon sa incoming CPNP, no? I think June ba? June 7 ata ang retirement. So more or less, kasabay po niya yung announcement. So sa kami po, it will be delegated kay Presidente. No? Siyempre, of course, alam natin, yung number one, yung trust and confidence should be there. But hindi natatapos sa trust and confidence. Kailangan po yung susunod na Chief PNP may good unblemished track record. May integrity, may honor, merong magandang track record, meaning unblemished, no? Walang mansa, hindi na-involved kung saan man. At that's number one na nakikita namin. Yung quality na isa pa, no? Yung matapang, may kamay na bakal, kamay na bakal, pero nirirespeto ng lahat ng members ng buong PNP organization. May matapang, may pero wala respeto yung sa baba, wala rin pong kwenta yon, no? Saka kung yung susunod po ng isang CPNP, kailangan nire-respeto po niya yung Board of Selection ng PNP mismo, consisting of different ranks, middle officers, and other multi-sectoral po ata yan, yung composition ng Board of Selection sa pagpipili ng paglagay o placement dun sa mga key positions. No? Ano ba yung mga key positions sa PNP? Number one po, yung regional directors, provincial directors, district directors, chief of police, precinct commander, precinct commanders, and down sa mga stations. Kailangan yung placement dyan should be done carefully para hindi mauwi doon sa bata-bata system na tinatawag natin. Kasi yung demoralization nag-i-start sa CPNP the moment mag-appoint siya ng mga bata lang niya, no? Na recommended ng mga politiko. Yun ang mabigat dito. Dahil, siyempre, politiko to, si governor, mga Senate President, Speaker, yung mga ganong, hindi ko sinasabing sila. Pero they can influence yung positioning sa mga sensitive position, no? Na wala namang sapat na kakayanan, qualification, o doon, saka may mga mansa yung record nila, no? At ano pa ba? Yung kailangan, yung isa pang susunod na CPNP, dapat may moral ascendancy siya to lead the organization. Meaning, yung it is leadership by example, yung ascendancy. Kasi dapat may yung CPNP talaga, may integrity, odor, saka love of country. Ang focus niya, yung mission naman nila is to serve, protect the people fully, no? Saka yung dapat ito nga rin yung una, yung may takot sa Diyos, yung God-fearing. Same with mga leaders ng government agencies nung nabanggit natin earlier. Kailangan yung fear of God kasi pag yun doon na, saka yung pag yung CPNP kailangan maging marunong technically, no, magaling sa messaging. Pag ini-interview siya, yung policy niya napapaliwanag yung mabuti. Since siya yung CPNP, yung mga sinasabi niya on air is a command. It's a policy already kahit na hindi pa siya masyadong, maybe hindi included sa police operational procedures, no? Yung parang libro nila dyan. Pero the moment na interview siya, so importante sa susunod na CPNP, yung nakakasabay sa technology. Palagay natin, yung sa mga bihasa, sa mga e-wallets, mga cybercrime, no, related. Kasi mga bago yan yung mga cryptocurrency,
katulad ng mga nangyari no sa kidnapping, nag-reformat o nag-reinvent ang mga kidnappers ngayon na ginagamit ang e-wallet to kino-convert sa cryptocurrencies to launder yung mga dirty money, yung ransom payment. So, yun ang mga nakikita nating qualities. Kailangan magaling din sa messaging, yung mapipiling chief PNP. Saka lahat yan qualified yan eh. Yung mga apat ata o 5 ata Dennis, yung pipilihan nasa shortlist, no? Oo, Victor. Yes. Okay. So, sige, abang tayo, Ginoong Boy, dito sa mga development na ito. Siguro, sa susunod namin pagtawag ho sa inyo, uusisain naman natin yung tungkol ho dahil magkakaroon na ng impeachment proceedings or trial, kayo ho'y aming kukonsultahin muli sa pagkakataong ito sa mga usapin ng, ito'y sabay-sabay natin babantayan ng proceedings po na yan. With that, thank you so much, Ginoong Boy, at good luck ho sa inyong mga advocacies. Dennis, kulang ata yung tanong mo eh. Hindi mo inulit kung sino ba yung pinipili ng BECC. Para sorpresa. Baka kasi sabihin, ini-influence. Munti ko nang sabihin eh. Kaya wag muna. Para ma-preempt tayo at siyempre, di ba, kahit paano kami, meron kaming napupusuan dyan. Pero hindi ito personality-based. Yung qualities. Quality. Okay. Di ba rin, next time, pag may appointed na, kung tama yung may shortlist na. Endorsement ng BECC. Opo. Maraming salamat ha. Thank you po. Thank you. Mga kabombo, nakausap po natin ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption hinggil ho dito sa mga usapin ng tungkol dyan sa Regodon, kung Regodon man na matatawag, and yung possible na ipapalit sa pinuno ng pambansang pulisya. Si Ginoong Boy Evangelista ang atin hong nakapanayam. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tunguhin na natin ang bahagi po ng Ilocos Norte, ang venue ng isasagawang Palarong Pambansa. Nagsisimula na ho yung ilang mga aktibidad dyan. Si Pangulong Marcos ay inaasahan humamaya and ang atin hong first Olympic gold medalist na si Miss Heidelin Diaz ay present din ho dyan. Alamin natin ang pag-uulat ng Bombo Radio Lawag. Isang makulay at masiglang seremonya ang mangyayari dito sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium dito sa siyudad ng Lawag bilang hudyat ng pagsisimula ng ika-65 Palarong Pambansa. Pangungunahan nito ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Olympic gold medalist Heidelin Diaz na nagbigay ng inspirasyon sa mga kabataang atleta mula sa buong bansa. Sa temang nagkakaisang kapuluan, nagtipon ang mahigit 15,000 na delegado mula sa 17 rehiyon, National Academy of Sports, Philippine Schools Overseas at National Technical Working Group. Ang seremonya ay magsisimula ng alas 5 ng hapon ngayong araw sa pamamagitan ng parada ng mga atleta mula sa Rizal Street dito sa siyudad ng Lawag patungo sa City Mile hanggang dito sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium. Itatampok ng nasabing programa ang pagtatanghal na pinamagatang Palakasan Tales of Philippines
Filipino strength na nagbigay pugay sa mga kwento ng katapangan at lakas ng mga Pilipino, kabilang ang alamat ni Lamang, ang Base Revolt at ang pamanan ni Ilocano Olympian Teofilo Ildefonso. Si Jeric John Flores, ang baseball prodigy at record holder sa 11th BFA U12 Asian Baseball Championship, ang nagbigay ng athlete's oath sa ngalan ng mga kabataang atleta. Ang simbolikong pag-iilaw ng palarong pambansa light beam ay pangungunahan ng mga pinarangalan na atleta mula sa nakaraang mga edisyon ng palaro, SEA Games at Paralympics, kabilang sina Jimwell James Espirito ng archery, Mark Anthony Domingo ng athletics, Jason Sid ng decathlon, Roger Tapia ng para-athletics at Eric Ang ng trap shooting. Magbibigay din ng makapangyarihang pagtatanghal ang mga awit na si Angeline Quintos sa pamamagitan ng pag-awit ng mga kantang Ako ay Pilipino at Piliin Mo ang Pilipinas, na nagbigay inspirasyon sa mga kabataang atleta at manonood. Ang Paralong Pambansa 2025 ay magsasagawa ng kompetisyon hanggang Mayo 31 ngayong taon. Ang mga laro ay tatampok sa 24 na regular na sports, kabilang at athletics, basketball, volleyball, gymnastics, taekwondo at swimming. Kasama rin ang mga demonstration sports tulad ng weightlifting at exhibition events sa kickboxing, football at futsal para sa mga kababaihan. Ang Palarong Pambansa 2025 ay isang makasaysayang kaganapan na nagtatampok ng kahusayan sa palakasan at kultura at nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataang Pilipino patungo sa maliwanag na hinaharap. Yan muna ang balita mula rito sa Bombo Radyo Lawag para sa special coverage ng Palarong Pambansa. Bombo J. Agnier para sa number 1. Yes, nais ko lamang maitanong sa ngayon, gaano na karami yung nandyan sa mga dadalo na mga participants para sa opening ceremony, at ano ba itong program na ito? Specific lamang ba ito dyan sa yung venue na pagdarausan ng opening program? Yan din ba ang magiging venue ng karamihan sa mga laro, Bombo J? Bombo Dennis, itong magaganap ngayong hapon mula mamayang alas 5 ng hapon ay dadaluhan ng lahat ng mga atleta, officials ng iba't ibang rehiyon or 17 na regions, kabilang na yung National Sports Academy at PSA, kung saan ay sila ay dediretso dito sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium dito sa siyudad ng Lawag, kung saan ito din yung isa sa mga magiging sporting events ng karamihan na mga laro na mangyayari ngayong taon na Bombo Dennis. Pero yung ibang mga laro ay isasagawa sa iba't ibang bayan at syudad dito rin sa Ilocos Norte. At isa sa mga pangunahin na dadalo dito sa event or itong opening ceremony ng Palarong Pambansa ay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at aasahan din na dadalo yung Defense Secretary na si Secretary Sunny Angara, Bombo Dennis. Okay, with that, thank you so much Bombo J. Mamaya magkarinigan ulit tayo mga alas 2 ng hapon para sa tuloy-tuloy pa natin mga update dyan. Thank you so much. So yan muna ang balita mula rito sa Bombo Radyo Lawag para sa special coverage ng Palarong Pambansa. Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Samantala, kaugnay pa rin ng Palarong Pambansa 2025 ang Region 6 o yung Western Visayas ay hindi lang atleta ang kanilang ibibida, kundi pati yung mga Ilonggo Heritage. Lalo't ang sikat na festivals mula dyan sa Western Visayas, katulad ng Dinagyang at Mascara Festival, ay dadalhin din dyan sa aktibidad ng Palarong Pambansa 2025. May balitang Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Department of Education Western Visayas na hindi lamang ang kanilang mga atleta ang magmamarka sa edisyon ng Palarong Pambansa ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Hernando Escollar Jr., spokesperson ng Department of Education Region 6, sinabi nito na pagkakataon din para sa kanila na ma-highlight ang mayaman na Ilonggo heritage at culture. Ayon kay Escollar, ibinida nila sa kanilang Biliting School na San Nicolas National High School sa Ilocos Norte ang mga kilalang festival sa Region 6, katulad ng Dinagyang Festival ng Iloilo City
at Maskara Festival ng Bacolod City. Ipapakita rin ng mga Ilonggo ang kilalang katangian ng mga taga-Region 6 na pagkamalambing para sa promosyon ng sportsmanship sa lahat ng mga atleta. It's part of our tradition sa DepEd, especially once we compete in palarong pabansa na kung saan yung mga believing schools natin, sini-change natin yung look nito from what it used to be and going to how it should portray with that of the delegation, especially as the home the champions Region 6. So we have showcased here some of our festivals through their costumes. It's our way of also sharing our tradition, our culture here with that of San Nicolas National High School. Si Mr. Hernandez Escolar Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung naman tayo ng iba pang balita, yung lahar flow mula ho dyan sa Bulkang Canlaon, nagdulot daw ito ng problema sa mga kalsada, partikular dyan sa La Castellana, Negros Occidental. May update dyan ng Bombo Radio Bacolod. Hirap madaanan ang kalsada sa Barangay Biak na Bato sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental matapos mapuno ng putik sa naganap na lahar flow mula sa Bulkan Canlaon. Napag-alaman na pasado alas 11 ng gabi bumulusok ang malakas na ulan na nagtagal ng mahigit 1 oras. Sa panahon ng Bombo Radio Bacolod kay punong Barangay Joselito Martinez, sa tuwing malakas ang ulan, sila ay naka-alerto na sa posibilidad ng lahar flow na una nang naranasan ng Hulyo na karaang taon. Agad ditong iniutos sa mga barangay tanod na magmatyag at dahil sa naganap nga ang lahar flow alauna ng madaling araw, siya ay agad ding nakipag-ugnayan sa La Castellana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Tumawag din ito sa Office of the Civil Defense, sa Philippine Red Cross at Department of Public Works and Highways para sa kakailanganing heavy equipments para sa road clearing. Tinatayang 50 metros ng daan ang nabalot ng putik matapos nag-overflow ang lahar na may kasamang mga tipak ng bato at mga sanga ng kahoy. Ayon kay Martinez, dahil sa malakas na buhos ng ulan, tinangay ng agos sa mga naimbak na abo mula sa itaas ng bulkan at ang Tamburong River ng kanilang barangay ang pangunahing daluyan. Nasa binti lamang kapal ng putik kaya madadaanan pa ang kalsada. Ngunit isang canter truck ang tumirik matapos matrap ang gulong sa hindi nakitang buta sa daan. Ayon kay Martinez, wala namang mga residente na nasugatan dahil mahigit 70 sa mga residente sa barangay ay lumikas na sa evacuation center simula ng Disyembre na karaang taon. Tuwing umuulan, expect talaga ng barangay kasi alam naman natin na yung abo may pundo doon sa itaas ng Mount Canlaon. So pag umulan, ang pinakamalakas na tubig o abo papunta talaga dito sa amin. So talaga yung Ilog River na talagang siya yung prone sa lahar. Mula rito sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldiforo, the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Itong re-elected Roxas City Mayor ay nangako raw na makikinabang pa rin sa Rice Assistance Program ng lungsod ang lahat kabilang na yung mga hindi bumoto sa kanya nung nakalipas na eleksyon. Alamin natin ang update mula naman sa Bombo Radio Roxas. Nangako si re-elected Mayor Atty. Ronnie Dadivas na ipagpapatuloy ang kanyang mga programang nakatuon sa kapakanan ng mamamayan, kabilang na ang pamimigay ng libreng bigas sa mahirap na pamilya sa lungsod. Sa kanyang ikatlo at huling termino bilang alkalde, iginiit ni Mayor Dadivas na lalo pa niyang paigtingin ang mga programang sinimulan sa kanyang mga nakaraang taon. Kabilang dito, ang bugas para sa Dagarauhas, Rice Assistance Program, pagpapahusay sa serbisyong pangkalusugan at malalaking proyektong pang-infrastruktura. Sa panayam ng Bombo Radio Rauhas, ibinahagi ng alkalde ang kasalukuyang mga proyekto tulad ng pagpapasaayos ng Rauhas City Civic Center upang maging isang full-service convention center,
pagpapatayo ng bagong Rojas City Hall sa Pueblo de Panaya, modernong medical complex, pagpapaganda sa Libas Fishing Port at bagong katayan para suportahan ang supply ng karne sa lungsod. Ayon kay Mayor Dadivas, mahigit sa 30,000 pamilya ang regular na nabibigyan ng tig 15 kilong bigas sa kada 45 araw. Anya, mahalaga ang programang ito upang matiyak ang seguridad ng pagkain ng mga taga-Rojas. Sa kanyang huling termino, buo ang paniniwala ni Mayor Dadivas na kaya nilang isakatuparan ang mga natitirang layunin para sa mas maunlad at makataong Rojas City. Those who believe in me, one way or the other, quietly or expressly man. So without them, I cannot do it alone. And I believe if we work together, we can do so much and we can progress as a whole, as a community. Si Rojas City Mayor Atty. Ronnie Dadivas. Mula dito sa Bombo Radyo Rojas, ito si Bombo Chris John Hetchanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga balita at impormasyon hatid ng ating mga himpilan. Maaari pong matunghaya ng mga programa sa pamamagitan ng ating Bombo Radio stations and Star FM stations. Maaari din ho itong tutukan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At sa ating mga taga-subaybay sa bahagi ng Visayas Region, nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi ng Bacolod, Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Abang dyan sa bahagi po ng lalawigan ng Capiz, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Pero doon sa parte ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At dyan naman sa bahagi ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his Paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today. Trusting in your promise to heal our land, stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News.
Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon kay aton man sini pasiplatan ang aton sini ang palarong pambansa 2025. Hiwaton dito sa may Ilocos Norteo sa aton sining mga kabombo ibalunta ang dugang sining mga impormasyon kag subong preparasyon sa sining pagbukas sang palarong pambansa 2025 sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay ang Bombo Radio Philippines ang may mga deploy sini ang mga reporters nga magahatag sa aton sang mga impormasyon kag latest nga mga development natuhoy karon iya sa sining isa man sa mga makabig naton pagdiskubre no sang mga young athletes nga posible magarepresentar man no sa pungsod na Pilipinas sa mas dalagko paginiya nga mga stage sang athletic events no sa aton sini karon nga mga kabombo ti bantayan nato na katahom sang stadium dito nga kung saan ti isa sa mga hampangan sang mga atleta mga delegado from Iloilo City and Iloilo Province same as sa bahin karon sang Western Visayas. Standby kay ang Ilocos Norte ang natala na sinikaron nga magahimo sang history sa ground opening or sa grand opening rather sang 65th palarong pambansa subong adlaw Mayo 24 tuig 2025. Hiwaton ang grand opening sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium now featuring kag syempre ara ang aton sining presidente sa President Bongbong Marcos Jr. kag ang Olympic gold medalist nga si Hidelin Diaz. Sa aton sinikaron nga mga kabombo ang theme subong tuig nagkakaisang kapuluan. Tigin underscore sini ang celebration of unity, youth, excellence and Filipino resilience. Si President Bongbong Marcos sa gina-ekspektar nga magpanguna sa formal sining pagbukas sa mga hinampang kag magahatag sa keynote address or address sa aton sining karon iya nga mga kabombo kag diri kuno i-highlight ang vital role sa sports sa sining ginatawag nga nation building kag fostering national pride sa mga pamatanon. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati ti tahom-tahom ang FEMS no ang pagtawag sinila FEMS. Ang FEMS amo ang Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium no anom lang iya nga sa iban sining pungso do sa mga lights da kag subong man ang ila sining track oval ti pang makabigtang pang international man sining standards sa aton sining karon iya ka nga mga kabombo ginalagat-lagatan naton ang tiyempo sang aton sining karon iya mga kaupdanan nga naka-deploy dito sa may bahin sang Ilocos Norte sa paghatagman sang dugang siniya nga mga impormasyon. Ang 2025 palarong pambansa magatipon sang 15,635 ka mga delegado nagikan sa 17 ka mga nagkalain-lain sini nga rehiyon. Si Bombo Oliver Dacumos naka-standby sa aton sining linya. Bombo Oliver, si Bombo Champo ito ng Bombo Radio Iloilo. Magandang hapon.
Yes, Bongo Chang, magandang hapon sa iyo. Tayo ngayon dito sa Lawag City, Ilocos Norte at tinutukan natin itong ika-65 taon ng palarong pambansa 2025 kung saan talagang handang-handa na itong Ferdinand Edralin Marcos Stadium para sa mga delegado. At siyempre, ito ang pagdating din ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. mamaya dahil mamaya alas 6 sa Bongo Chang ay sisimula na nga itong nasabing kaganapan o itong opening ceremony dito sa nasabing lugar dahil itong Ilocos Norte ay isa namang host dito nga sa ating palarong pambansa 2025. At syempre, maraming mga inaantabayan ng mga laro ang inaasahan dito kung saan nasa 41 na mga sporting events ang maaaring paglabanan ng nasa higit 15 na mga delegado at mga kalahok dito sa nasabing kaganapan mula sa 17 mga rehiyon at 2 na mga sports association dito sa ating bansang Pilipinas. At syempre, Bongo Champ, meron ditong naitalaga sa ilang mga delegado natin, may mga 51 na mga habilitating schools o mga habilitating areas kung saan ang mga sporting events natin ay gaganapin sa halos 10 na mga bayan at lungsod dito sa ating lalawigan ng Ilocos Norte. Kabilang na nga dito ang Lawag City, Batak City, San Nicolas, Pasukin, Bacara, Bintar, Dingras, Sarat, Idig at Burgos. Habang bukas, Bongo Champ ay gaganapin nga itong larong lahi, kung saan itong kasali dito yung tumbang preso, kadang-kadang at itong patintero. At ngayon naman, Bongo Champ, ngayong araw na ito, mayang mga alas 6 ng gabi, itong pagsisimula ng opening program. Kaya napili nilang alas 6 ng gabi dahil nga sa sobrang init ng temperatura dito sa Ilocos Norte. Kaya gaganapin ang nasabing opening ceremony ay mga paggabi na, mga alas 6 onwards. Kung saan ito'y dadaluhan ng ating Pangulo. At syempre, itong si Heidelin Diaz, ang ating weightlifting champion, dito nga pinagmamalaki ng ating bansang Pilipinas. Kung saan itong weightlifting, meron ditong sasagawang sports dito nga sa palarong pambansa. Kung saan ito yung kauna-unahang gaganapon o kauna-unahan na magkakaroon ng weightlifting dito sa palarong pambansa. Kaya isa si Ginang Heidelin Diaz na mangunguna din dito sa nasabing opening ceremony, Bongo Champ. At syempre, meron ang tema ngayong taon ay itong nagkakaisang kapuluan. At syempre, itong mga pagbibigay mensahe ng ating Pangulo pagkatapos o yung pag-uumpisa ng ating opening ceremony at syempre yung opisyal na pag-aanunsyo na ng pagbubukas ito kung saan tatagal ito hanggang Marso 30 o Mayo 31, At syempre, marami ding mga kaganapan pa dito. Itong nasabing opening ceremony magsisimula mga alas 6. Ibig sabihin nito, ang una dito yung parada ng ilang mga atleta kasama itong kanilang mga delegado at syempre yung kabuuan na ng mga nabanggit nating rehiyon kung saan magsisimula sila sa provincial capital ng Ilocos Norte. Ang parada, dito ang assembly, mamayang alas 2 hanggang alas 5 ang assembly ng ilang mga kalahok kung saan ay itong magsisimula sa provincial capital ng Ilocos Norte at dediretso na ng Ferdinand Edralin Marcos Stadium at dito na magsisimula na nga itong opening ceremony. Kung saan yung rutang ito ay tinatayang nasa 4 kilometers ang layo nito, Bongo Champ, ang nasabing pagparada ng ating mga kalahok. At syempre itatampok din dito sa nasabing opening ceremony itong mga kaganapan, lalong-lalo na yung pagtutok din sa ilang mga tales ng magkakaroon ng mga kulturang pagpupugay o tales of Filipino strength na nagtatampok ng mga pagtatanghal na pinagmamalaki din dito sa Ilocos region. Itong Biag ni Lamang, Base Revolt at itong kay Chofilo Ildefonso, isang Ilocano Olympian na isa ding makikita sa logo ngayong taon 2025, ang human pixelated logo. Ito nga si Chofilo Ildefonso. At syempre, bukod dyan, meron pang mga magaganap dito na pagtatanghal ng mga sikat na artista gaya ng alamang ni Angelina Quinto. At syempre, itong ilan din ng pagsindi ng palarong pambansa light beam na papangunahan ng mga batikang atleta
dito nga na mga naglaro dito sa SEA Games at Paralympic Bombo Champ. How's that, Bombo Champ? Bombo Oliver, you made mention kanina na merong laro ng lahi. Isu-showcase ba yan sa opening or merong event talaga for larong lahi at saka yung kadang-kadang? Yes, Bombo Champ, itong larong lahi bukas pa gaganapin. Ngunit hindi ito isu-showcase ngayon dito sa ating opening ceremony. At ito lamang ay parang pang build up no ng exhibition, mga larong panlahi dito sa nasabing kaganapan dito sa palarong pambansa 2025, Bombo Champ. Alright, sa ngayon po ba meron na may mga security adjustments na, traffic management adjustments na, granting na President Bongbong Marcos is attending the opening of palarong pambansa, Bombo Oliver? Yes, Bombo Champ. Sa ngayon ay itong mga kalsada natin dito sa palibot ng Ferdinand Edralin Marcos Stadium, Bombo Champ, ay kasalukuyan ng hinarangan at inayos na para sa ganun ay magkaroon ng sapat na daanan itong ating Pangulo. Ganun din yung mga delegado at syempre pinagbabawal na yung ilang mga sasakyan na pumasok sa ilan at mga rerouting itong isinasagawa ng ilang law enforcement agency natin at syempre yung mga public order and safety officers natin upang sa ganun ay hindi magkaroon ng problema lalong-lalo na sa pagdaan na ng ating Pangulo. Siyempre yung mga pagpasok pa ng mga sasakyan at tinutukan din nila yung mga parking area dito sa ating lalawigan ng Ilocos Norte. Samantala, Bombo Champ, nabanggit natin itong mga law enforcement agencies kung saan tinatayang nasa mahigit 1,000 ang naipakalat ngayon ng mga uniformed personnel, kasama din itong mga augmentation forces mula sa iba't ibang mga ahensya ng Ilocos Norte Police Provincial Office, kung saan kabilang din sa mga augmentation forces itong Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Philippine Army at iba pang magbabantay para sa kaganapan at masiguro itong nasabing seguridad ng mga delegado at ganoon din ng ating Pangulo. At alam mo ba, Bombo Champ, na itong lugar, lalong-lalo na yung Ferdinand E. Marcos Stadium ay merong capacity na nasa 20,000 na katao. Kaya medyo maluwang itong nasabing kaganapan ngayong taon dito sa Ilocos Norte, Bombo Champ. Meron na po meron tawag dito kasi sa mga previous palarong pambansa yung nagiging problema is the billeting area. Meron na bang reports from delegates na may reklamo sila regarding their billeting area sa Bombo Oliver? Sa ngayon, Bombo Champ, wala pa tayong nakukuhang impormasyon patungkol sa mga billeting areas. Ngunit sinisiguro ng provincial government ng Ilocos Norte na maayos at dekalidad itong kanilang mga billeting areas. Kung saan yung mga billeting areas natin, kung mapapansin ay medyo magkakalayo ang mga billeting areas dahil merong tampok din ang provincial tourism sa mga billeting areas na pinagmamalaki. Malapit kasi ang mga billeting areas sa mga tourism destination dito sa Ilocos Norte, kaya ang provincial tourism ay binuksan na libre sa mga delegates itong ilang tourism sites dito sa ating lalawigan ng Ilocos Norte, kaya pwede silang mamasyal if ever na gusto nila at kung may oras at bukas para sa kanila at syempre para sa kaligtasan naman ng ating mga delegado sa ilang mga billeting areas. Kagabi kasi ay nagkaroon na ng mga pa-opening na din ng kanilang mga billeting areas at syempre yung ilang mga heads doon talagang nag-welcome na sila sa ilang mga delegado dito sa ilang mga kalahok para sa ating palarong pambansa 2025 at ito ay naging maayos naman at itong mga medical officers natin, bawat billeting areas sa 51 na mga billeting areas merong itatalagang 2 na mga medical officers para sa ganun matutukan itong mga atleta natin para sa kanilang kalusugan naman, Bombo Champ. Alright, thank you so much, Bombo Oliver. Yes, Bombo Champ. At yan, itong ating update dito sa ating palarong pambansa 2025 dito sa Ilocos Norte. Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! There you have it, si Bombo Oliver Dacumus ang direktamente karon sa may Ilocos Norte, mga kabombo.
So far so good. Kag preparado na. By masugod ang seremonya sa 5 p.m. But ang opening gin-schedule sa 6 p.m. para nga malikawan ang tuman kainit kay heat index na subong engineer pila gani sa aton sini nga mga kabumbo sus Maria kag Jose or sa mga kauturan nato na may trabaho sa field or ang nature sang trabaho ti magtiner sa gwa sang puloy-an o hindi gid magkalipat nga magbalon sang tubig para nga maka-rehydrate ikaw kag subong man ti medyo magpropasilong-silong sa mga delivery rider sa aton sini nga mga kabumbo nga mga delivery rider pasilong-silong man kung may tsimpo mga 5 minutos nga pahuway-huway bastante na basta hindi lang niya hindi ka lang mabulad sa init sang adlaw or sa kapangon man sang tsimpo. 16 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na Banwa. Kaso nga attempted rape na tala na ipasaka batok sa kay certain natnat or mas kilala bilang natnat. Amo ining rider no nga naga-offer sang pagpangdulong bla do taxi rider ang tawag sinisaya. Kasuwan siya sa attempted rape matapos nga ining iskandalo nga ginbuwat niya involving or naulamid rin 19 anyos ka babae sa Banwa iya sang uton. Lakip na sila diri karon istoryahan ta. Damo gid ang nagbilib kag nakahambal nga werte ba? Guwapo ba? Di mo kita iyang taxi, electric car, electric vehicle. Balikan tayo ng mga balita sa aton sini pa rin pagpangalagad sa bumbuhanay sa auto matapos kilamang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton, 18 minutos na kaligad sa Taknang Launa. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting musical show sa ining weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o on the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plaza Dos, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. 3 minutos na nakalikan sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa Gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hovera. Natala na nga ipasaka ang kasong attempted rape. Batok sa kay alias Natnat. Ining rider nga napaslawan nga maghimulos sa 19 anyos nga babae nga iya sini nga pasahero matapos kindala ito sa maligwin sini nga lugar sa may banwa iya sang uton. Ini buinas gani kay may nakalabay ito nga isa ka nagamanihom man sang single nga motorsiklo dito kag napornada ang plano ni Tuto Natnat nga luguso niya tani ni ang babayo. Sa pag-follow up sa Uton PNP, nakumpirmar na tumod, rason nga ginhikutar karon ang pagbasaka sa kaso nga attempted rape. Si Bombo Paulina Filiora or si Bombo Paulina Filiora may follow-up report. Pao, sa report, please go ahead. Natala na pasakaan sang kaso nga attempted rape ining rider nga tuyo kun tani nga himuslan ining iya nga pasahero sang Mayo 18 dira sa bahin man sang Barangay Pulo Maestra Vita Uton Iloilo. Kag sa aton diri pakigangutan ang Deputy Chief of Police ng Uton Municipal Police Station nga si Police Captain Lonilyn Talamillo iya dirigen payag nga nagsanto ang ginakaptan nga person of interest sang Uton PNP sa ginpa-verify sa Land Transportation Office Region 6 nga nagapanag-iya sang plate number sang motorsiklo nga gingamit sang rider nga tuyo kun tani idri maghimulos man sa biktima ini matapos nga nagalabay dito ang isa man ka rider kag ginbuligan diri ang biktima and nakuhaan ini sang litrato ang iya nga motor kag didto ginasumiter ini sa may bahin man sang opisina sang Land Transportation Office ang blotter report kag ginpakita didto ang plate number. Upon verification nakita didto nga nakita didto ang pangalan sang nagapanag-iya sining plate number kag nagsanto ini siya Bombo Cham bangod man sa pagmatch sa ang plate number kag sang person of interest ang kapulisan matigayo na nga mapasaka mapasaka ang kaso sa Lunes nga adlaw ini man ang na-mention naton ang attempted rape batok diri sa rider pahayag diri sang kapulisan nga dako ang bulig diri sang verification sa LTO6 kag isa ini sa mga ginakaptan nila nga konkreto nga ebidensya kag dugang padira ining nagpanindugan man mismo ang witness sa kaso which is ang witness amo di Bombo Cham ang rider nga nakalabay didto when in fact ginahikutar na ini subong sang Uton PNP kay naka-sign naman ini siya sang affidavit sa subong adlaw and kung mahitso na ini tanan ara ng ebidensya and enough na Bombo Cham
base sa Lunes ang adlaw mapasaka na ang kaso kag nagpabutsyag man diri sa kapulisan ang kampo sang biktima nga desidido ini magpasaka sang kaso kay damo man diri sang nagahambal or base nga kung ano man balang effort sang kapulisan nga ma-identify didto ang rider base hindi magpasaka sang kaso ang biktima kag ma-put into waste o kung ma-disregard lang man diri ang effort sang kapulisan kag pila man ka mga concerned government agencies apang desidido diya or ginambal diri sa aton sang uton PNP nga desidido magpasaka sang kaso or 100% sure nga magpasaka sang kaso diri ang biktima kag gimpasiguro man diri sang kapulisan although wala pa man sang warrant of arrest kay wala pa man ma-file ang kaso gipasiguro diri nila bombatsyam nga may tracker team ini sila ag pasiguro nga kung hinali madagdagan na gid man sang warrant of arrest malocate gilayon diri ang rider kay based dito sa mga recent naton nga mga information nga nakuha nga wala ini siya nakapuli man sa ilang puloy-an dira man sa bahin sang banwa sang uton apang basa ila diri nga bahin nga mahatagan man diri sa hustisya kag klorohan man ang natabo nga insidente man sang dinalikdan ng mga inadlaw dira man sa bahin sang Barangay Pulo nga Estravita uton Iloilo. Pabati bala naton ang aton interview kay Police Captain Lonelyn Talamillo ang Deputy Chief of Police sang Uton Municipal Police Station. Nakuha ng results sang plate number nag-verify namon sa LTO and nagtugma sa name sang person of interest namon ng owner sang tong plate number sang atong owner sa tong motorcycle. Sa subong ma'am kay na-identify na ini naton siya and confirm na verified ano ang next nga step diri para sa bahin man sang uton PNP? Subong din na ready na ang mga documents by Monday i-file na siguro ang complaint against sa suspect nga a case of attempted rape. Sa bahin subong ma'am sang biktima nagapanindugan ini siya sa gihapon nga magpasaka sa kaso. Yes ma'am, ano gid siya ma'am ano gid siya ano gid yang panindugan yung ipasaka gid ang kaso batok sa suspect. Ang witness naton ma'am is ining driver nga nagbulig diri sa may victim. Very willing gid siya mag-execute sa affidavit ara na gani ina-prepare na sa aton nga investigator. Ato na to ang pinaka-concrete isang ang kung mag-match ang kung sino ang owner sa motorcycle nga bearing sa mga plate number kag ang name sa aton na uyatan na person of interest. Amo gid ang pinaka-concrete nga example then ang identity ang itsura nga da-identify sa victim kag ang witness nga mga pamatuod nga amo to siya ang iyang nakita sang time himo ang amo to nga krimen. Ang video diri ma'am nga do nagalagaw man diri sa social media nakabulig man sa ma'am. Hindi lang po pero makabulig man to siya. So although nga wala pa man mamadagdag diri ang warrant of arrest para diri sa suspect pero sa bahin naton ma'am subong are we sure na madakpan ini siya or mapasungka ini siya and malocate sa gihapon naton ini siya? For sure malocate naton ni siya once nga ang warrant of arrest ara na. Ay may mga tracker team kita kag ang aton mga intel operative ang maga-monitor sa iya. Si Police Captain Lonelyn Talamillo ang Deputy Chief of Police ng Uton Municipal Police Station may nagahambal didto nga ako no nga ligad baning ang kaso nga ano kuno do kadugay nga ma-filean sang kaso basta hindi na interesado diri ang biktima nga mag-file sang kaso pero kay kinahanglan gid mag-agi sa due process agud man nga bombatsa ginatipon man nila ang concrete diri nga mga ebidensya amo na verify na sang kapulisan kay ginobra man nila diri ang ila katungdanan and hopefully nga ma-file na ang kaso agud nga mahatagan naman isang katapusan or isang hustisya man ang natabo diri sa biktima. Kay tikon i-file na dali-dali kag hindi man karon na makatindog sa husgado sa korte Bombo Pauline kanugon lang man hindi matagan to sa hustisya ang biktima gin siguro sang uton na PNP nga nakatipon sila sang mabaskog sining ebidensya para nga i-file ining complaint kag subong man madusok giniya sa sa korte kag pananglitan madagdagan sang warrant of arrest ining si alias Natnat or mas kilala nga Natnat
sa iya sini nga social media account nga amo maning ginapang transact niya sa pagpangita sa mga customer ya bilang isa ka taxi or motorcycle taxi rider. Kay kung pahapyaw, bombatsam nga mga ebidensya, investigation ng obrahon diri sa kapulisan, ibasura man diri Japon ang kaso kung makita nga hindi enough balang ebidensya, pero as per information and ginplastar man sa aton sungoton PNP at amo naging verified rin nila ya agud nga masiguro nga ma-file ang kaso kag mabaton ini siya bombatsam. So amo na ang ginatigayon na diri nga mahikotaras ang ilang talatapan and ma-file na sang kaso diri ang nasambitan man nga individual. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Pilera para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo sini nga follow-up report. Tiyan mo man lang aton sini iyang tinutuyo nga wala sang mambal naton waki nga mabilin ang aton sini kapulisan. Hilabi pa sa mga kasubong sini iyang mga hitabo. Nga di buinas palanggani to ang 19 anyos nga babayi kay may nakalabay sini iyang motorcycle rider man. Kaga dito nakabulig sa iya nga makahatag sa sang tsansa nga makapalagyo. Sa aton sini nga mga kabombo. Kaga this is the right way man para nga pasabton sang ginhimo sini iya nga krimen ining si alias Natnat kaga hatagan man siya sa nga leksyon nga hindi niya magpamintaha sa iya sini nga mga customer hilabi pa kun ini ang babayi sa aton sini nga mga kabumbo di pag counter check sang uton PNP sa mga dokumento nga ila sini nga natipon may kantanan sa tag-iya pangalan kag description sa motorsiklo dito kag pag-confirm sa Land Transportation Office. Amo na karon kag ginumpisahan man ang paghikot sa pag-file iya sa complaint batok sa sining nasabitan karon nga motorcycle rider. 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Agaw atensyon ang taxi sa isa karon ka taxi fleet nga kun sa diin amo ining labing unang electric vehicle or electric vehicle taxi diri sa syudad sa nga Iloilo, no? Kay maghambag ka nga electric vehicle, madamo na gid man sa electric vehicle karon iya nga ari diri nagabiyahe sa syudad sa Iloilo, pero taxi ti may mga pros and cons, may mga bintaha kag disbintaha ini. Pero ang electric taxi gani kuno, ang electric vehicle gani kuno, grabe kay madamo siya sa high-tech features. Ano ni mga high-tech features yan man? Abi check naton kay may follow-up report diri si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Lantaw nga posible madugangan pa ang additional unit no sa sining electric taxi nga magabiyahe diri sa syudad o kon within Panay Island, Bumbucham no kay sa nahibaluan sa aton sa mga kabombo may duhanan no ka mga electric taxi vehicle nga nag-exist diri sa bahin karon sa syudad asa dinti ginakabig man ini karon nga pinakuna nga electric taxi diri sa bahin sa Western Visayas sa franchise no tigin upload naman isang LTFRB based diri sa pagpakigangot naton kay Sir Jared Alarba no ang manager sang Quarry Taxi. Sunod diri sa natungdan ang ginahulat-hulat na lani ang documents halin sa Land Transportation Office diri Bumbutsam basta nga mahitso na ang sini nga mga dokumento kay kung lang tawon tati kompleto naman no may mga sticker naman siya kag ma-identify mo na ini siya nga taxi unit no sa aton sini nga mga kabumbot isuno sa natungdan depende ini kung mayo ang income kay mo nang gidalantaw sini nga
mahimo nga madugangan ang ining additional unit sa nga nasambit sining nga taxi sa Subong. Tiyan mo na yung gahulat na lang sila kay mga next week nga bumutsam nga mahimo na ini siya nga makabiyahe diri sa syudad o kon sa within Panay base man sa ila sini karon nga prangkisa no sa aton sini nga mga kabombo. So ti bangod nga electric siya agin atag diri sa natungdan nga limitado lang no mo lang ni ang concern kay ti limitado lang ang sinig nga madangatan nga hindi unlike sa kung may mga reserba kada nga mga gasolina o krudo pwede kaya kabalon sa mga ditughong sining salakyan pero sa sining electric sunod diri sa kay Sir Alarba ara lang ni sa 400 kilometer no ang sining managatan kung ma-fully charge mo ang sining battery bumbutsam sa aton sining mga kabombote kung malubat no tiya mo nang gina problema pero may ara ni sila nga gina-provide sining connector no nga pwede nila ma-charge kung in case no nga ini ang malubat kay ti kung taxi hindi kaya marikawan kay sabi mga long distance sini nga mga biyahe bumutsam so may unay siya nga charger in case kung malangan sa dalan so mahimo sila maka-charge no sa kung sa diin nga may outlet abi no kung may supply sang kuryente kung diri sa syudad di way gid problema kay sa ila sining garahe may offer ni sila nga libre sining charging station no do mga maximum siguro 4 oras agi mo sining charge sa hasta nga mapol battery no ti way niya bayad no amo nang nami kay libre ang charge sa diri sa ila sining charging station unlike ti kun mahubsan ka sang battery no sa may malubat sabi di may probinsya sa Iloilo ti kaya mangita sang imo sining saksakan nga may 220 volts nga output bumutsam no ti uya ka man siguro hindi ka magbayad sa tagbalay bisan pila-pila lang da no kung malangan ikaw sa dalan bumutsam pero ginalantaw man no ginabanta-banta man ka driver kay ga-appear man saya sini nga dashboard no kung pila na ka kilometro gidalagadan kagun pila na ka percent no ang sining battery agod yung ti mabrabanta man kung need na gid man i-charge ang ining nasambit sini karon nga electric unit no sa aton sini nga mga kabombo so sa Suktanay ti amo man ang isa diri karon sa gidalantaw nga base kuno mahal no ang arkila no kay ti ang mga taxi driver arkila man ni ang sa electric unit ara lang sa 2,000 pesos ang arkila sini sa isak adlaw bumutsam ti sunod diri kay Sir Alarba hindi naman ni masakit-sakit kay ang 2,000 pesos hindi ka naman na magtughong no kay ti usually sa mga taxi driver sila gid nang tughong no sang ila sini nga taxi unit kaysa galabot pa sa kalibo tido mo man sigapon kaysa magakira kabi tagwanto no sa mga taxi unit nga daan nga ditughong tugungan mo man gyapon sang krudo kon gasolina nga naglabot kaysa ati sobraman 1,000 ang imo sini nga matughong bumutsam Ribla no ang kabahin sang pahayag ni Sir Jared Alarba sang may interview sa Bumbo Radio. Sa Subong, duwa pa lang ni ang gina-file namon sa Aldeparbe. Pero okay naman ni sa Aldeparbe, may franchise naman. LTO na lang ang ginahulat natin sa for hire. Okay, so busingon mga next week, pwede na sa kabiyahe sa dyan? Ilang taon talangan na ang processing sa LTO kung mapadasig-dasig natin. Ato kaluyan lang, nali next week makabiyahe naman. Okay, sir, anong feature sini sang electric car naton nga bago nga unit kung ibang ginabi sa mga sa ditughong di gasolina di krudo nga taxi unit naton Sir Jar? Electric ni sa wala na ta gasolina luwas mga gasolina no salakyan nga taxi iniya dire-diretso na ni nga aton nga biyahe tungod electric ni sa gabi na lang na natin i-charge. Okay. So bukod ng electric sa battery sa ang gadala, ano kalaway for example, mo 100% mo no ang battery niya
Ano kalawig ang madalaganan sini sir? Paka 400 kilometers man sa 100% yung fully charged nga battery. 100 kilometers nga sige 400, no? 400 kilometers. 400 bati malayo-layo man gali bot silingon kun may pasahero halin diri pa Rojas makabalik gid sir. Makakaya niya. Kaya yan no? Makaya. So if ever sir nga for example malubat sabi maanusdalan no? Ano matabo may chargeran kita sinya nung sistema sinya? May dala man isang pang portable nga charger pero madugay-dugay lang isang charge siya para lang sa mga ingkaso nga maalang-alang ka gid sa dala ng bula. Mayroon mas nga pwede isaksak nga charger. I see. So, bali, kung din sila balangan, pwede sila makaayo sa mga tagbalay nga tayo, kung pwede sila ka-charge sa muna. Pwede. Mayroon. Okay. Pero may charging station kita, sir, no? Dili sa Grahita? Mayroon kita din ang ipa-fix gid nga charging station. Mayroon ni kami di subong pero daw temporary pa lang. Ay ginatanungan pa sa aton nga electrical engineer kung paano ginaton ibutar nga pang charging station dito sa Grahita. Okay, pero kung sa charging system, station, dasig siya mapol. Dasig lang siya. May dako na siyang charger para sa pang fast charging. I see, okay. So, ang sir, iyasin nga arkila, ni sa sir, asiman sa iban? Siyempre iti electric car ni wala na sa gasolina, mas higher gawa ang arkila sinisang sa kumpara sa regular na taxi. Mga pila sir, estimated lang? Minimum siguro sa Toki, tungod ay pamantami ka wala na isang nibos kung pilagi ng parkila natin. Pero okay. Minimum siguro sa Toki. Ate, okay naman na kaysa ligat kung gasolina, tugungan ilapad ang gatong, no? Kung sa gasolina, kung pareho sa mga abansa, sa mga manangakila, plus may gasolina. So, ginakuro-compute namon kung pilagid ang may guan. Hiti, siyempre may elektrisidad man nga gamiton, diri sa mabayad ng pagyapon sa elektrisidad. Ay, okay. Sa ginalantaw nyo, sir, makakinansagi ka mo ko na mo ng gamiton, elektriko ni para sa mga ditughong ta? Sa driver siguro makagro ginansagi ng driver iti may silang target nga kwaon nga income sa bilog nga adlaw para makaginansya sila iti wala na sila tughong mo. So ang ila na lang ang kabakason na lang sang driver dapat nga tutukan man nila ang ilang biyahe para makaginansya man sila kay makadalang Subot silingon kung mabusampol 2,000 ang ginaano arkila kung makabali sila kung hatag sila 2,000 ang sobras na inalo na sir. Siyempre ilan na ang sobras bali dapat nga gawon ginanilang 2,000 kagang ilaman nga dalon puli. Amo gani. At bali kondra yagli way bayad mag-charge. Wala na darana na ang example kung 2,000 lang ay parkilad darana na sa charging station ang arkilad. Ay so do mas nami gali siya no. Amo na sa anong may ginalanta kamo nga mga dugang sini nga unit mga pila ka bilog ang dugang kun mahimo. Susubong pa man lang aga plano-plano pa lang kung maokiyan kag magnami ang biyahe sinisang driver, siyempre may mga unit man kita nga mga idugang siguro. Si Jared Alarba ang manager sang Quarry Taxi, no? So ay pa rin siya nag-operate address sa bahin sa syudad. Amo to na mention nga possibly next week ini siya nga makabiyahe na diri sa syudad sang Iloilo. Tidamo sa nagapamangkot kung ano gid ang pinagkalain no sang electric kon para sa ditughong diri sa syudad sa Iloilo. So mismo kita nag-try bumbutsan pa di gid-drive nag-try lang talantaw. Abi ko kung gid-drive ban mo gid. Ati gid-drive naman ko kagi naman ko drive ka mga electric mo. Magputol talaga karong ano nga mga model sang electric vehicle gid-drive mo diri kita nay kunti taxi unit ni siya Bobo Jomar. Pila gani ang regular nga tawag sini boundary sa isa ka taxi unit? Ang regular subong 1 to 1.5 depende sa unit man. 1,200 to 1,500. Yes. All right. Pero ining electric taxi
2,000 iya sini nga boundary. 2,000. Kadadlaw na ba? Do makapoy-kapoy gawang talakason sa aton sini makabombo. Anyway, anong mga high-tech feature sining electric taxi vehicle gani Bombo Jomar? Damo sa sang sa mga high-tech sining feature kung ipagged mo sini sa sa ditughong sini nga taxi Bombo Jam. So una dere ang bintaha sini diri kay Bombo Jam kay ang iya sining pertahan electric ang nagadala. Ara may video kita sa aton nga mga kabombo. Ang sa likod ni bla sa backseat sang driver kun sa passenger sa likod Bombo Jam, may button ni siya nga butongon mo lang ang handle bla sa pertahan. Pagbutong mo hindi no need ka na tulod automatic na lang siya nag-slide. Do prehome ni bla sa mga van. Makita mo ng pertahan nila sa likod nga do sliding lang siya unlike sa mga taxi subong. Ang mga regular nga unit sang van, butungon mo pa na iya, ini pagpislit mo nag-slide lang siya automatically? Yes. Wow. Kisa gani kun sa bani ko na lang alam pero sa mundo kamaktulod. Pero ini kung electric vehicle pag tumok mo matamat ang siya nag-slide. Yes. Nag-slide. Tamat na siya nag-slide. Magtimbang ini or sa isa lang ka-slide Bombo Jomar? Magtimbang ni siya. By the way, ano nga unit ni? Anong made ining electric vehicle? Why to ma-mention to kida ni sir kay do agi pamangkot kida to kida kay do why di sa lilo mo. Bombo Jam ang unit sang electric kay kalabanan sila mga BYD may ari na ganit si Lilo ang electric car do pareho man kay sa logo yato do nabutang to do Neptune do naripat ako sa term nga aray sa likod sang taxi Bombo Jam sa aton nga mga kabombo. Anyway, tebo nang isa to sa debensyon naton ang iya siniabi itong automatic door kay pwede man siya makontrol sa driver nga once kung gusto niya ka-driver ado pareho bla sa sa modernized bus nga kung gusto niya ka-driver isrado automatic ma-close man ang iya sining pertahan. Ang sa seat belt sini ay di siya maglakat kung di mo magsuksok imo sining nga seat belt unlike sa mga agabiyahe subong kisa ang driver way ga seatbelt pero ga drive ka taxi hindi siya maglakat kung hindi mo ya masuksok ang imo sini nga seatbelt sa driver seat kag sa driver man mismo Bombo Jam kag may sensor nga sini nga rueda kung sa diti ma-monitor ang iya sini nga hangin bla kung gamay ang hangin sa piyak kinanglan nga tugungan. So nag-appear siya sa dashboard nga may indication nga do kulang hangin mo sa likod sa wala nga side sing imo sining guma. So mas mayo kay madasig nila kung identify kung may ara sang problema. Muna ang mga advantages. Sa mga disbentahan naman, amo to na-mention to kay ni sir nga kun malangan kas tunga dalan okay na kun malangan kalapit sa pamalay pero kun si kakahuyan daw ay kada saksakan sang kuryente. Ang ikaduwa, medyo limited siya kay diri sa syudad, balantang lugar, ta diri mabinaon. Mag-agi sa Dacruz Lapas PNP dira sa may Lapas Plaza, tamak dalom ng tubig. Ang iya sining katason, do mga 8 inches lang sini ang pwede sini matadag, nga kadalumon sang tubig sang baha. Bombo Jam kay kung maglapaw na, may mga wiring may mga kuryente na ginalantaw nga basig kun malapot sa tubig kag manobla grounded ang iya sining operation muna ang isa sa ginalantaw sining tidig siya dapat nga hambal nga pwede sa pangrubo-rubo especially kun maulanon ang aton sining kapatimpo kag makaagi sa mga madalom sining porsyon sang tubig adugang pa kay napamangkot naton diri ang driver sa persona ni Sir Lamer Apura
diri bumutsam tiya mo ng disbentaha lang sa ila in case kung may ara sa mga repair, na unlike sa mga unit nila subong nga ginabiyahe, kung may repair na tong gamay kisa kung do medyo magahod-gahod o may repair sila, ti sila man lang niya nagakuti-kuti, pero ti sa sining electric, no, ti may mga mekaniko gid ni, no, nga naka-assign mismo ang pisa ng isila pag hindi nga magka-mekanikos ni doon, hindi pag hindi pamilyar, iti pulo electric ni siya, lain niya sa kinandan ang mga makina nga gina kayo sa sining mga teknisyan no kung ining mga mekaniko bumutsam. Arib lang no si Sir Lamer Apura sang may interview sa Bubo Radio. Sir, anong experience mo? Comfortable kagid sir kag hapos gid drive-on tapos ang safety abla sir alos na lang tanan niya picture sa sulod. So tama gid ka secure. Latest do ano gid electric tanan. Updated gid tanan. Oo. Kung sa cellphone pa mga latest model. Latest gid do. Oo. Anong mga sir, anong mga features ini nga do na namian kamo? Amo na sir wala sa handbrake pero pag hindi ka naka-safety hindi mo matakod ang mga safety gadget sa sulod para yung sa seatbelt hindi ka na siya maglakat. Okay. So dapat safety first anay gali. Safety first gid tanan ang kung anong gadget yun nga before ka mag-drive dapat itakod mo gid na para nga maglakat siya. Kaya kung hindi mo na matakod seatbelt mo hindi na siya maglakat gid. So silingon safety first gali. Mungkin na sir. Pati sa mga gumaya do ano man siya do may sensor man sa kuno? Sir, sa gumaya na pag nagkulang ang hangin sa gumaya nag-appear gid sa dashcam ya. So manotis siya. Check aya may isa sa ga-appear sa dashcam ang sensor sang guma. Okay. So do mas mahapos sa inyo bilang taxi driver nga yung balaan kung may problema or wala no? Madali mo sir ma-identify kung may sa mga problema gid siya. Sa sir sa inyo kay kumong di kuryente siya hindi man tanan ng oras may kuryente tupad naton. Hindi man idisbentaha sa inyo. Kung city sir okay lang sir kung city kay kadamo naman sa charging station. Dire no. Dire sa amon may ara naman kami sa charging station dire mo. Pag city drive sir okay gid Okay. Pero sa mula sa province no? Sa mga province kung may charger sa kunong dala? May haraman charger nga dala. Okay. In case siguro na maalangan kagid. So in terms sir may mga gamay nga i-repair kiti kamo nanad na sa ditughong no ti ang isina kon gasa bala mo doga palya makinamo lang taon mo da basi wa isang mga kulang da mga pyesa na ati sa mo sini kabalo man kamo bisan gamay sini nga pag-repair sini? Naka-training naman sir before mapagawa naka-training man mga basic no? Yung training naka-training sila na sir. Before nga i-introduce ni ikar. In train din sila sir. Mga mekaniko. So balikaw do mas prefer mo ang electric? Mas pabor kaw? Okay kita ang electric kay mas ko tapos no? Tapos sa traffic sir okay gid. Kag less pollution. Less pollution. Tapos balaan tanawan niya kung anong bag-o amo ginang dayon sa mga tao testingan gid no. Sa naman bayahin ni? Depende pa na sa amon manager sir kung saan mo pa magkuha kasi siya lang nakabalo kung okay ng mga papers. Siyempre kisa mas ini bilog nga panay mo no? Sir, panay ini point to panay. Sige. Napati Andres si Sir Lamer Apura ang taxi driver bumutsam sa sining electric unit pero mo to na mention naton sa subong ari pa ni sila sinigrahe kag at least ka kun may mga kompleto na sining dokumento nga ti mahimo naman sila nga maka biyahe diri sa syudad sang Iloilo. Bumutsam. Alright. Bisan pa paano siguro kung magbiyahe na man ini sila may mga metrohan naman I do believe kay Tido gina-process naman nila sa Land Transportation Office kag kung ako maglantaw malabot gid nila gulong 2,000 nga nga boundary isa kadlaw Bumudyo Mara. Ati laban kay kun lantawon naton adoplo pareho man lang kay kun garkila ka 1 ti ginatugungan man na nila pag balik ka unit mo. May iban pa gid nga rason? Ano?
safety siyempre damo gini ang matisting kay bag-o. Amo gani pagkakita na nila nga why pasahero ang electric vehicle nga na inang taxi nga electric vehicle parahan man na jud nila kang masakay. Oh, bisan na halin ka lang diri sa mapa kag mapadulong ka lang sa may dinabi hasta ka lang sa may Valeria protestingan mo importante makasakay ka may ka-experience ka nga masakyan mong electric vehicle ganing taxi karon diri nga ginakabiliban sa syudad sa Iloilo. Amo to ang gid-mention man nga asar kilad ni isang salakyan sa taxi nagataas na siya basta kung bagong unit. No, kung bagong unit mo ti siyempre kung ikaw pasahero din pilion mo daan or bago. Pero ang metrohan may ang patak sa metro same gyapon Bobo Jomar. Same gyapon pero duay pa nila sang na-calibrate no kay duay pa ton mga plastar tong ila sa nga metrohan sa taxi. Pareho man no pero i-calibrate pa ni no i-testigan pa na kung pila tong dalagan at least ka mapareho bla sa pag-calibrate karon sang ibad man sa mga taxi unit diri sa may syudad sang Iloilo. Amol na galing amo to na-mention nga tama lang sa gari ka komportable. No, ti mo to nang balta kay set basi kon matulugan mga driver ta kay ti tama ka komportable. Ati dapat ara gid dia sa kondisyon no ang mga driver kay man ang iya siding nga transmission automatic. No, bubutsam ati ang lakakon mo da gasolinador man lang kag preno mo. Why naman sa clutch? Bubutsam ti kag saya siding nga kambyada, shift kaladay halin sa park ang isa ni tawag brake kag isa na do transmission niya na no ang iya siding nga gobla drive no drive gilang terms na da no may mga pattern man sa da no? Sa imo nga electric vehicle alain to ya mas mayo ako ay ka na nagsugid sa mga sa kambyada mo ay pa na malawba Jumar. Duway yabi away nabi ang imo to yang pag ito yan online pag ito yung version do plain lang siya no bumutsap ang magahamba gali sa ato di paano ko nung balaan kung electric o hindi kay bisan kung kita maglantaw so unatan ni nga pag-obserba doon di mo ginawa balaan ng electric kung way sa ngalan ng electric hindi daw ay ginawa sa pagkalan ng electric bumutsam paano mo ma-identify paano mo ma-identify ng electric car na siya? Mo to ang iya sila nga chargeran to sa itubang do may do may port siya adra mo siya ginat amo ganitong gin-mention naton kay Sir kay ikaw kun ordinaryong tawo di mo gid man balaan kun electric or hindi mo unless kati butangan mo sang ngalan ng electric ti amo tong ginalantaw nila nga basi kun pabutangan kay hindi ka man dali ka papaskil sa mga sticker da no so gid-regulate man ina under sang LTFRB o kung sa LTO bumutsam sa aton nga mga kabombo. Alright. So muna ang latest karon diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Speaking sa electric car damo na sa electric car pero ti sa sining taxi duha pa lang diri karon sa bahin sang Western Visayas nga magabiyahe within Panay. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombo Jomar Villa. May mga advantage ang electric cars, may mga disadvantage man ini sa aton sining mga kabombo. Una nga advantage sa electric cars, bangod iya banwa sang wala ini saya sang sang emission, no? Zero emission ini saya, tailpipe emission, zero tailpipe emission ini siya, kagati hindi na makakontribute sa pagpalala pa sa air pollution as lakip na diri no ang lower carbon footprint.
Dugang pagid sini lower operating costs. Sa aton sini magkabumbo ti mas barato kuno iyasang sa gasolin ang elektrisidad mo, no? Kag less maintenance due sa magamay lang nga mga moving parts sining electric vehicle. Ag hambal sa amo na gani nga malinong kag matawhay iniya magdalagan do kasubong nga wala niya nagandar ang iya sini nga makina kay ti electric sa mo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, when it comes to performance, ang electric motor naga-offer sang instant torque and quick acceleration nga kung sa diti very responsive sa driving experience. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang disadvantage naman sa mga electric cars gani, limited ang iya sini nga range. Now, kay ti nagavary ini sa ginatawag nga battery life niya. Kung i-charge mo siya, ma-full battery siya, ti diin kutob or diin siya hasta abi. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Charging infrastructure. Tipi may although may mga charging port man diri iya sa or charging station diri sa syudad sa nga Iloilo, kag ining particular nga model may dala siya kuno nga charger o kung pwede ka maka-charge sa inyo balay o do mo sina sa aton sino magkabumbo, but isa ina sa mga advantages niya, no? Medyo mahal ini siya ang iya sining kung ang iya sining operating cost is manubo, ang initial nga cost niya sini orang pagbakal mo gid bala, medyo mahal ini siya gawa, maharlika mga the likes of Bombo Jomar lang na makasarang engineer Lagwerta di bala, no? Galing kiti do lain pag ito yang kambyada ya guro, lain pag ito yang version ya, no? Why pag guro ganito marilis sa market mas may ara na siya sang customer. O to kaniyang mga si engineer tingko kun one of a kind, no? Kung may iban sini nga mga custom made, one of two, no? Ano gani kuno tong sa drive yang nga sa kambyada ya tong letter, ano to kuno nakabutang ya engineer do ay sa ka-mention, no? Do ano to M butse lingon move o kon ba si M bangod nga Mar Jomar. Werte niya si Bombo Jomar. Sa aton sini ka ba? Ara sa kambyada yun na, kung di ako magsala, kay why pa man kung di na makasala po sa electric vehicle, but correct me if I'm wrong, amo ni sila sa mga ordinaryo nga salakyan nga may automatic transmission. Blati makita mo da sa iya sini nga kambyada is P for park, no? Tapos N for neutral, R for reverse, kag drive para iya nga mag-abante ka, tapos may ara pag ina siya sa dalom, drive 1, drive 2, no? Tapos may ara manada siya positive and negative sini iya nga kung pwede mo iya nga i-manual mo lang ang pagpili sang gear, no? Sa aton sini nga mga kauturan ti kikita binanad kita sa stick shift mo ang kambya gid ya bala Bombo Brennan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay amo na kuno hambal nila mo kung lalaki ka kag no offense pero do mo na hambal nila nga only men kuno ang naga-drive sang salakyan nga nagagamit sang stick shift. Pero ang nagagamit ng mga lalaki kuno nga nagagamit sang automatic na bla, mga boys na sila kuno. So amo nang difference sa tunga sang boys kag men. Pero kung diri ka sa syudad sa Iloilo, mas maayo paguro nga ma-impon ka na lang sa boys, no? Kay kung mapa men ka da, kag may gout ka, kag may arthritis ka, balda ka sa traffic. Di bala. Hamako mo. Trapikan ka di mo kag nakamuro manual ka ba na sa suwariya kag gusip. Pag-abot yung sinyo balaya. Mangita ka gid sang mangita ka gid sang ipikasent pan baw, ipikasent pan. Una mo nga withdraw ka sa ATM mo, master, nagwa? Ipikasent pan, no? Imbes kung tani, titareds nga insufficient pan. Ang kilala ko, ipikasent pan. Anyway, sa aton siniya mga kabumbo, maya man na, nakayum-yuhom kita, weekend na subong Sabado.
Buwas Domingo! Oh, happy weekend sa aton sini nga mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibombot siya Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin si Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always! The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting nga musical show sa ining nga weekend sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharist 6 celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Organisado ang lugar nga imo ginatun-an na. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay ana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure.
Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It is now 19 minutes after 2 o'clock. Happy weekend, beautiful Saturday. It's the 24th of May, 2025. Fiesta gid man sa La Paz. Sa pagkabalo ko, every 24th of May na dang ilang fiesta. Anyway, happy fiesta gid sa mga nag-celebrate sa ilang ka-fiestahan dira. Well, today we have here our visitor, ang aton nga winner, si Lavender Mom sa 2nd District. In just a little while, mag-istorya kita sa iya. Medyo kaladlukan ni. May pagka-misteryoso ini ang iyang share sa aton. So I hope ha, kamo dira basi may mga amo man nga klase nga mga istorya nga naagyan, pwede gid nga maka-share man kamo. Email lang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat at then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome sa KLP. Aring ato ng bahanon para sa inyo sa saninga hapon. From Danet May Kaimo, Unlimited. This is Tita Regine. Good afternoon.
come crashing on you. Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to make you see that you're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never doubt your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. Take the song to heart, go and sing it louder. You were meant to win, it's inside of you. Just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. What you can do. What you can do. Yes, that's right. What you can do is unlimited, and staying cool at all times always helps. Anyway, it is now 24 minutes after 2 o'clock. Kag diri na kita sa pag-istorya sa aton diri nga winner. Gina-welcome naton diri sa studio sa Bombo Radio si Lavender Mom sa 2nd District. Good afternoon sa imo, Lavender Mom. Good afternoon, man, Tita Red. May okay, sige. Butang ta S. Lavender Mom nga ang Lavender Mom gid ang imo nga ginpili nga code name. Nanamian lang ko, Tita Red, sa. Okay, sige. May pagkahaladlukan, no? Ang imo istorya nga gin-share diri sa amon, may mga na-experience ka nga hindi kinaandan. Umpisahan ta ha, sang high school ikaw. Sa diin ka mo to nagtulog sang imo nga manghod sa ito nga time, diin ka mo nagatulog. Bali, naupdana mo na nga mong lulo sa iya nga balay, kay wala siya upod balay, labi na gid kong gabi. Aha. So, gaupod ka mo sa iya sang manghod mo. Mga pila to edad niyo?
Bata pa ko. Tita Regine, siguro mga edad ko is 15 or 16. Tapos manghod ko, siguro mga 10 years old ba lang. Aha. Sa dining balay sang imo lolo? Damo sa medyo umagawang balay namon mo. Lapit mo lang sa amon, Tita Reg, Mabatian naman bali, kung matawag kami ka, nabatian man eh. Batian naman. So may mga balay man sa palibot? Wala, duwa lang kami lang bali kagana ni Lulo, layo gaw. Ang mga balay nga iban, malayo kag nalupdan, wala sang mga kahoy or mga buklod, layo. Okay. So ano tong natabo isa kagabi nga didto ka mo nagtulog katapos sa limo ginahilas ikaw di ka katulog palihog istoryahe kami. Oo, Regine. Sang time nga to, tiyang ako manghod kag lulo ko, tulog na. Mga alas 7 pa lang to gani. Ako hindi hindi ko ya katulog. Ti gani ang ba ko ano imuon ko nga hindi ako katulog man. Ti ang ba ko miyat paguro mamati ko radyo. Tapos ang mati ano nga radyo is drama nga do medyo kaladlukan man. Tapos to tapos na biyang drama, gimpatay ko na ang radyo. Tapos ang nali lang do na kabatsyag ako Tita Reds nga may nagkatapak-tapak palibot sa balay. Tapos ang balko nga hindi ako katulog. Sang nabatsyagan ko na ang tapak-tapak palibot sa balay. Hinali lang ako nga ginto yun, natulugan ko dayon. Why na ko kabalo kung di na to ang nagkadto ang tong ano to ang tapak-tapak bala. Wala ka nakabalo kung ano natabo to sa tapak-tapak? Oo, natulugan ko dayon. Okay, but you said sa imo nga story, do may nakita ikaw kay tito sige-sige ni mga tapak-tapak nga imo nga nabatian, tapos may rinong kadol dito sa kusina nga do siling mo, do may nagakaon, ang kutsara tinidor nagalinagatik, ang tubig sa gripo nagatubod. Oo, Tareds. Tapos kato nakabugtaw ako. Do gabi na to Tita Regine mo, but ko ano natulas basta gabi na tiambal ko, ano naman nga dumi patubod sang tubig sa lababo, tapos may lagting nga pinggan, kag mga kutsara, tapos may lagpok sa log, may nagalakat pa kadto sa may dapog bala nga mamukas ang kaldero ba. Sino na ba? Basi ko si Tito bala nagpuli, ay kung kaysa gabi na siya nagapuli, wala nagapamukaw, napuli siya kay Lulo, ginabisitahan niya. Tiambal ko, dugay na kainapa to ano naman amo mangyapon pabalik-balik hambal ko amo mangyapon tinatakaan ako Tita Regine hambal ko sin uma naman tiki masanag ang bulan nagasulod sa sulod balay makita mo kung may tao sa kusina ti amba ko abilang tawon ko bi kay gapamuron ko sang habol lang tawon ko bi pagbukas ko sang habol Tita Reds, hinali lang nakita ko ang isa ka laki nga mataas siya, tapos puti, tapos do new haircut pa to siya Tita Regine mo, tapos naka sleeveless, itom balanon gid nga puti siya biskan gabi, tapos do may dala sa nga suga. Wala lang ko kano kung plus light tong suga or ano basta may suga siya nga dala. Tapos daw kilat sa kadasig madula Tita Regine. Aba, tao gid ja, lalaki tao gid ja nakita lalaki mo. Tita Regine mo balaan gid nga lalaki kag hindi to siya kun tigulang siya or malam siya. Bataon ba Tita Regine? Mga pila edad? Siguro sa kunako lang mga 40 or 40 plus sa mo to mga edad. Doon kay sa pamanit Tita Regine do makita mga ang mga muscles niya, tapos maputi. Kag sa bayhon, hindi umahambal nga mga 50 plus na to Tita Regine. Kay balanon gid nga hamtong naging nga sultiro bala. But you said hindi man ni ang tiyo mo? Hindi Tita Regine kay wala sa kapuli. Ang balay niyo, hapos lang sudlon, ang balay ni lolo mo? Hindi, ang nga puwertahan is kawayan, pero may sarado mo siya Tita Regine. Ido may lansang sa ginaguro doon sa salon na Tita Regine. Hindi mo mabuksan kung ikaw lang luwas lang gid kung gubon mo ang pertahan nga ling kasagwa. Okay. So do katingalahan no nga ti ato sa sulod kag nakita mo gid siya. Tita Regine. Pero dasig lang. Sigurado kang wala ka nagadamgo. Wala akong gadamgo Tita Regine kay balaan gid hamba ko ano to nakita ko man. Betis tingan ko abi
Kunton ko biyang akon nga panit kung masakitan ko. Di nasakitan ko Tarijen. Nagkarapakyat gani. Amo to nga ginbutong kong libayon ko to mga nga ambal ko. Uy, isdog di isulta to kay Lulo. Di amo mga sunod sang libayon ko. Inagdasak gani kami dito kay Lulo. Tapos ginpukaw niyo si lolo ninyo, di ba? Ginpukaw kay do sige mangyapon mo. Tapos kin-check niyo ang kusina nung ninyo nga nakita. Ay man titarid, pag-check naman do titarid Jen. Do una-una is tubig sa lababo, ilang tao ko. Wala man basa bisan isa katulo nga tubig sa lababo kay sako balaan nga bukas sa gripo. Ay man ang pinggan limpyo tanan titarid Jen kay ginawgasan ko mo limpyo tanan. Ang kanon sa kordero amo mangyapon do ay man to sang buhen bisang ibuina nang pedo amo mangyapon do ay man. Gin-check naman ang puwertahan. Sarado man ang puwertahan. So wala traces Wala nga may nagkadto da nga tawo. Oo, tita Regine. Pero gina-claim mo nga nakita mo gidya ang tawo. Oo, kag nabatian ko gid eh. Nakita yaman ka? Wala tita Regine, nagatakilid sa tita Regine. Di kay ambal ko, mayo gani nga sa tubang sa akon basi kung natubang bala sa ako ni Regine kag ano to makita ko basi kung ano to makita ko si Tsuraya basi ko gabagama tayo ano ti kundi masala naman ako sa kadlok kaya ako lang ano kalayo ano kamo kalayo so nakita mo siya lapit ni Regine bebe mga sa kadupa pinakametros isa kadupa lapit ni Regine mga isa kadupa ako kay bugot ako dupa mo mga darwalang kadupa ko tita Regine. Wala kami ginambal sa iya? Uri na ko to may ginagambal sa iya, Regine. Aha. So nagbalik na kamutulog, no? Gambal ni Lulo ko na waay man sang tao. Kung nasarado man ang puwertahan, waay man ti mga ano ya salbabo kung nabasa abi tubig wala man. Hambal na basi panulukan mo lang to kung nagdamgo ka lang, hambal na titurog taliwan babay ida tulog taliwan, hambal na kay pukawon mo ko karoon kung magbalik ang tao kay naridin anang kwan nga talibong kay kung sino man to blang nagsilod sa balay na basi kung tao man ti naridin na rin basi kung malain nga tao to. Okay, tapos nagbalik na kamo tulog pero ikaw amo mangyapon ang imo mabatian mga tapak-tapak ang lagating sang mga pinggan kutsara tapos may nagakuha sang kanon sa kaldero and then this time nagwakal ka na anong imo ginapangwakal? Di nagbakaisog na ko tita Regine. Ikay natakaan na ko tita Regine mo nga amo na pirmi ang iya opisyo. Ti katalaka kagambal ko basi kung pabayaan ko ni kag magsaka magkadto sa amon nga ginatulugan maano kami ti amo to nga nagpangisog na ko amba ko bahala na kinanglan may mo ko paagi para nga mauntat ni ang ginahimo ya ti amba ko bahala na biskad magkinamatyanay o ano to hindi ko madlok ka na piisugon ko akon nga dungan piisagon ko akon nga bratsyagan ang bako hambal ko kung sino ka man nga tao kung nagsila sa balay ni lolo why ko na hadlok sa imo aswang ka man panlulay or maligno hindi mo ko pagpahugon kay hindi mo ko madala why ko na hadlok kanimo pangita tuti mo para hugon mo hambakuti kung hindi ka maguntat sa opisyo mo dangat maaga ati bahala ka kagusto ka dangat maaga magkuha ka sang kanon sa kaldero pato pabalik ka dyan patubod sang tubig bahala ka kay maturog kami amon niya bahala ka dyan. So paghambal mo sina tunog tingog mo or sa kaugalingon ka lang nimo gahambal? Tunog iti Regine ako mismo naghambal kag ginpakita ko gidiskan sa pangamba ko Regine nga isugid ako tita Regine So anong masunod nga natabo kay tinagwakal ka na? Pagkatapos tita Regine daw hindi ako magkapati. Nagpanilag lang ko. Tapos abati ako nagtapak bala sa lagliwat. Dayon nag-abri ang puwertahan batyagan ko nag-igot puwertahan tita Regine. Tapos nanaog sa hagdan. Pag abot sa hagdan kung diyan siya naagi nga una nagtapak-tapak to bala tita Regine. Abi mo nagtapak-tapak siya liwat palibot sa balay. Pagkatapos ya tapak-tapak libot sa balay,
dito na siya nagkadto sa may aragyan nga paiksyat na bala sa amon balay may alagyan na nga pakadto na bala sa layo. Dito ron to tana nga nagpadto nga na nga tapak-tapak palayo sa balay ginlahay sang ido tapos bonsilik ang aswang ang balko ay aswang kagali ha amo na ang balko siya Tita Regine ay lapit rin dyan guro balay may ko basik kalahayan kita nga ginapahog mo kami amo na siling ko siya Tita Regine. Tisang aga na anong imo ginhimo? Tinagpuli ako tapos ginsugid do kay nanay. Si nanay man niya daw hindi magpati kag nahadlok kabal na ay hindi ako magpamati kay istorya mo do karadlokan man imo istorya nga di aman ano man da imo istorya man. So, hindi siya magpati sa imo? Hindi ko pataka lagtig mo kumbala tama nang hambal tamadan ako mamati kay daw karadlokan. Basi kung imo lang nga istorya diya o kon damgo mo lang panarukan mo lang. Tika damang bala ko ginatampa na ko te mo to nga bay anan ko lang tis kay tatay raman ako nanugid nga mo dia. Ti ambang tatay siguro do natabuan nga mo to nga gabi nga nagwa lang mga masamang espiritu o ano diyan nga mga ano bala. Tapos ang balay tatay na kay ang balay ni Lulo bla Tita Rids ano na siya mo do ang balay hindi nami katindugan sa balay pero dira nilang gipahimo kay do lapit lang sa balay mo kay may kalog ano dira tapos alagyan bala sang tubig bala may tubig sa dalom sang gitindugan sang balay bala. Pero ikaw sa inyo nga lugar aside sa imo may mga ara pagid iba nga mga istorya nga ginsugid nito hindi man amo, hindi man kinaandan. May mga ginasugid-sugid man ang mga tao dira sa palibot nyo? Ang mga kamalaman namin, sa una, basugid, masanda nga, may mga ano nga, hindi makita, o mga ano, pero do, hindi, gito, ay gito nag-ano sa pinsar ko, Tita Regine, pero ako mismo, sa amo na edad ko, balaan ko, gid nga, matuod gito ya, may kalagran ako mo, high school rin ko. Okay. Pero may kagid man maka-experience siya or makabatsyag sa mga do hindi amo sa imong palibot or amo lang man to ang hitabo nga ato? Amo lang to, Tita Reds, pero kung kaisa hindi, yung mga paktan, kung diin, kagsan o, kung kaisa naka-experience pigid ako. I see. And then, sa napanugid ikaw sa tita mo, bali asawa sa imo tiyo, dumigid sugid man siya sa imo, no? May experience man siya gali. Ano to? Oo, gani Tita Regine, amo pigid na ang ang masadya kag na tingalahan ko kay before sanda maghalin sa balay ni Lulo, ay man tanan nagsugid sa amon nga amon na, pero balaan ko na nga Kagi sila gali star sa balay ni Lolo mo? Oo, dira kay wala sa Lulo pod. Tapos wala man tanan nagsugid sa amon nga amon na, pero sang gin-share ko sa iyang mga na-experiensyahan ko didto, amo to nga nagsugid na kanaken nga ambalya. Nagpermi ga pasingit ang bata ko didto, hindi katurog, tapos ga marasakit sanda, tapos dali ko gabi balahaw ko na, di masaging sa likod balay, pirmi lang kurnula sa mga dahon sang saging. Tapos do may mga nagariligid nga kadaragkol, do bato bala nga daragkol ang gariligid. Hambal na ay, hindi takon katurog kang mag-amura, hindi takon kasaho mang star nga amo na pirmi batian na blakag ang kabataan na gid ang hindi mayad pamatsyag permi. Damo to nga nagsalyo sanda sa baryo. Biyaan na si Lulo di dyan. Ay, so may mga iban pagigali, no? Nga nakabatsyag man sa mga kung daw hindi amo. Oo, nagkalatabo dira sa balay ni Lolo mo. Tapos, may manghod, ikaw nga lalaki, nga ginsugiran mo man siya, tapos maging istorya man siya sa imo. Ano to? Ang manghod ko to, ang lalaki, nangihi sa tambi ni Lulo. Ti ang balya kanakon, manang pangihi ko bla sa tambi, may kita ako nga nagalupad sa babaw, pero daw burador, pero gabi na siya Tita Regine sa nagbulan. Pero ang bal na, waay man tigid nagpulpad sa burador, do waay man sang hangin sa amo to nga time abi nga may burador nga lupad. Tapos may nagakarabit bala sa burador. Di ang bal na, ano to ba aswang, ti nagsugpong, basi aswang to, ano tong nagakarabit, basi
ano to sa aswang ba nagakarabiat gato. Pero sa inyong lugar, may mga istorya nga like si Amuni, ginaswang siya, ang bata ni Amuni, gintuyawan siya, may mga amuna? Kabati man ako tita, legend, pero hindi ko lang maano kung diin nga mga lugar na kung sino nagsugid, pero hindi gina madula ta legend nga kabati ako sa mga istorya angay kara, pero gamay pa ko to kalibanan. Hindi ko ron why mo ko masyado nagakuan mo gapay manda nga mo gada, pero nakabati man ako kung kaisai mga istorya sanda nga ngay pero ay man ta nagamine sa akon nga kaugalingon pinsar ko baida why man ta gabalo sa mga ilangay na hindi man ta kilala kun diin man da nagkartabo. Hipos lang man takan yan. So that means, ang atong lalaki nga nakita mo, daw unsolved to. Oo, taridyen. Pero was that the only time man lang nagpakita siya sa imo? Amo lang gito, taridyen. Oo, amo lang gito. Okay, and then, nagpa-Manila ikaw, pero may na-experience ka naman dito. Sa ating pagpanumbalik, istorya mo na sa amon, ha? Mga kabombo, it is now 2:41 in the afternoon. Nagpamati ka mo sa ating pag-interview. Dito sa ating winner, si Lavender Mom of 2nd District. This is Tita Regine, magpanumbalik ang KLP. Pagkatapos nun, sa pila ka may importante ng mga pahibalo. Sa pag-inom sang tea, ang rason sang kanamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3.4 katasa nga Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio na sa KLP balikan taman si Lavender Mom sa 2nd District kay sa aton dira gari nga mga letter senders bantay gid kamo ha. After sang aton pag-interview diri sa kay Lavender Mom ang aton pag-reveal kung sino naman ang aton winner para sa sininga semana. So Lavender Mom, after sa natabo nga ato sa balay sang imo nga lolo nga may na-eksperyensyahan ikaw nga daw hindi amo nagpa-Manila ka. Nga nga nagpa-Manila ikaw? Diri ko to sang San-o nagaubra sa city Tita Regine, pero do ay man ko to tani balak nga magpa-Manila galing kay pagpuli ko sa amon ginhagad ako sang taga-amon man nga dugay na bala nagaubra sa Manila. Tinagupod man ako kay ti mo do na ano man ko kana kay ti video barkada man kami kay daraga mo naghagad ganakon mo. Okay. So maobra ka to dito sa Manila. Dalaga ka pa to? Oo, Regine, bata pa ko mga 20 pa lang ko Tita Regine. Okay. So din ka nag-ubra to? Dito sa factory sa Manila. Tapos ang inyo nga balay, ginapulian, ano kalayo sa factory? Hindi gid man layo, pero ang factory is medyo mataas nga portion. Bali may salaki, bali may kalsada pasaka Tita Regine. Tapos balay namon sa ubos. So ginalakat mo lang, magpauli ka? Lakat ni kami pakadto puli Tita Regine. Ano kalawing ang lakat niyo? Mga pila ka minutos?
Lapit mga kung uri ko pa na dugay tama 5 minutes. So lapit lang gid. Lapit. Sige. Anong imo na experience naman didto? Ando kahadlukan naman para sa imo. Bali kung kung kaisa bali panggabi ang amon nga schedule. Kung di nagabihan kami, guro mga alas 10 na kami nagpuli ay. Tapos pag puli naman to Tita Regine, ang may kasada nga diretso mo ti nagadiretso tanakon nga upod. Tapos ako masipak ako padulhog pero makita nila ako kung magpadulhog ako kay may suga sa may kilid sa building mo. Bali sa kilid sang building ang lagyan padulhog. Pag abot sa may likod na sang building, bali may pader na siya Tita Regine nga nagaulot. Tapos may hagdan siya, masaka ka sa hagdan. Then balay na sa sulod sang pader. Amo na blay pang plastada. Dayon sang nagalakat na ko to kay sa nagmasuga tapos may bulan man. Sang nagapasaka na ko sa hagdan, hindi ko na expectar nga pagkasaka ko sa hagdan. Matampad dayon sa panurukan ko Tita Regine nga may darwa ka ayam nga pariyog kulor na Tita Regine nagaturok ka nakon. Nagasikongkong sa hagdan. Di tapos ay nagahulag-hulag nagaturok lang ka nakon ang balko ano nga ayam man sa nga ginabantayan na ako kadya. Hindi gid man Tita Regine hindi dalagko ang ayam do. Tamtaman lang. Katamtaman lang. Okay. Basta daw hindi siya dako. Tapos kato hambal ko pariyo pang ilang kulor. Ano jaman? Basi kung aswang siya. Nga darwag sanda ja pariyo kulor tapos nagaturok lang ja kanakon man. Kay ti ako lang isa dan nagapanaw pero pagsaka ko sagdan makita ko na ang balay sang tao dyan sa dalom, kirpit man lang amon balay dyan Tita Regine mo. Kitaan na din sa hagdan at pagsaka, hindi ko kapanaog. Kaya ara sa babaw-babaw gid nga portion sa hagdan, ang atong darwa ka ayam, nagatira ka nakan. Hindi ako kapanaog. Kung manaog ako, lapakan ko gid sanda, amo blara. Di kundi hamba ko anong imuon mo kadyaman sa mga ayam kadyaman basi ko idakop na ko idumog na ko kadya away na ko choice hamba ko Lord ikaw na bala buligi ako Lord buligi ako nga masarangan ko dya malampuwasan ko dya dati na pakaisog ko tari dyan hamba ko bahala na kung ano ang matabo miskan magkinamatsanay pa kami dya mabato ako hindi gid ako dya mag-isol hindi ako gid maghadlok ay kung mahadlok ako karon kag mag-isol ko dagad nako basi kung ano ang matabo sa akon basi dumugon niya ko or basi kung ano pa blabuhaton niya sa akon ni Tita Regine kay ti amo tong plasada sa ayam. Ano oras na gani? Mga 10 o'clock Tita Regine. Alas 10. So wala na tao sa palibot? Wala, tulog na sa datanan. Turog rin so mga tao. wala kamo sang daw right of way nga pwede makakuan sa inyo kundi nga nagahagdanan kamo para makataklas kamo sa pihak nga pader. Oo, Tita Regine, wala na iban nga way, amo lang gid nga. I see. So anong ginimo mo sa duha ka ito? Ti ambal ko, ti kundi nagpakaisog na ko, Tita Regine, amo to ginambal ko. Amo to ambal ko, Lord, bala ka na sa akon, Lord, magbulig. Ikaw lang gid ang akon, nga lauman, nga makabulig sa akon. Ti ambal ko, nagpaisog ko, bako, ang maghalin ka mo sa lagyan ko, basi kung ano ka mo aswang, panulay, kung maligno man bi, halin ka mo sa lagyan ko, ay maagi ako. Kung hindi ka mo maghalin, mabato ako sa inyo, bisan magkinamatsanay pata. Halin ka mo sa aragyan ko kay maagi ko. Hindi nyo ko mapahog kay waya ko na hadlok. Bisan waya ko nakadlokan. Inway kita na Tita Regine, naghalin Tita Regine. Pwede magkataghol? Nagturok, bisan nakanakon. Wala magasigang mata? Why ko nakita ang mata Tita Regine, gadlok ko lantaw sa mata na basi kay i-hypnotize na ako. Basi nahulbaan niya, basi kagton ka. Oo, basi kagton ako Tita Regine, kay idakop the black ko haw. Tapos kato, ginsipa ko Tita Regine. Pagsipa ko Tita Regine. Ang ginsipa mo? Wala ko kabalo kung duwa ginsipa ko. Ginsipa ko Tita Regine ang duwa. Kaya ipingay gid sila Tita Regine mo. As ipingay sila nga duha. Tapos, ginsipa ko to, nahulog ang isa. Pero pagsipa ko Tita Regine, matyagaan ko as ka mag-an nga daw sa hampanganan lang bala o kung daw himo-himo lang bala nga ido. Diba hindi totoo nga ido? Hindi totoo siya Tita Regine.
Ginsipa ko, nagtabog, pero ay ko nabatsagan nga nalagpok sa hagdan. Kaya ang hagdan is 5 lang gid kahalintang. Tapos sa dalom sa hagdan, do medyo baras-baras, katinlo, wala ilamon. Why siya nagpiyangak sa ginsipa mo? Ang nagtiyangak, ang isa gali Tita Regine, nagtiyangak dulog sa ubos. Amon to na tutoy gali, kay may ayam kami nga, amo gito kulor na, amo gito kadokoon. Balidog sunod na tuguro Tita Regine ang amon nga ayam kay ti basi gusto yagid man ako pahugon kay ti ako lang isa kagabi rin ako uli mo ti pagabuk sa balay ang ayam nagatayangak rin dito sa may kilid balay nung natanakan mauli nagatayangak rin ang ayam ahay ang kuan na amon gali ayam to nakanutin mo to ngalabutin mo to ma kundi na si paanda lang ikaw yung isa ka ayam ya waay Tita Regine, waay titiyangak ko, nabatian kag waay man tinaglagpok sa hagdan. Pero batyagan ko... Sa pagpanaon mo, wala mo na siya nakita? Wala ko Tita Regine nakita. Pero batyagan ko sa duta na kamag-an Tita Regine, nga daw... Basi stuffed toy lang to? Ano, Tita Regine? Basi stuffed toy lang to? Amo gani Tita Regine, pero makapi ang isa ka ido nga magpariyo sila. So pagkaaga, pagwa mo sa inyo balay, anong imo nga nakita? Oo, Tita Regine, aga-aga pa ko nagawa. Kay may ubrapigid ako mga aga mo. As aga pigid bala mga do karam-karam pa Tita Regine. Nagawa ko sa may likod balay. Tapos natampad sa panurukan kong bahay nga ang bayo do parehos ang ayam ramo ang ayam ang nga balahibo ka ayam katong bayo sang bahay pareho. Nagapatukad na kanak, nagapatukad siya agi sa may likod balay namon. Nagapatukad padulong lang siya Tita Regine. Nagayum-yum ron tanak kanak ganun ba ko ay nanuta na bahay diyan sa gayum-yum tanay sa akon. Wa man takon agi bugno kan na kadya hindi man takon dia kakilala ka na nga nami gid iyayom yuhom kay bali ang na nga bayi bago sila salyo sa amon Tita Regine bari ara na ilabalay sa may tubang sa hagdan bago pa hindi pa puli nga nahuman ang ilabalay tapos kada mag-agi ko kita ko ibalaan ko nga amo na siya kada mag-agi just being friendly hindi siya friendly Tita Regine kada manya ka pag-agi ko na, differently siya ganit, Tita Regine nga nagyuhom sa ako sa mo time. Pero pirmi ko, kaagi sa tubang balay nila, ang kung makita ko ganit, tanar, Tita Regine, nagasilod sa balay nanda, hindi gani, nagatalikod, hindi gani. Why nagatubang ka na, Tita Regine, why makon nga, nagyuhom tana, or nagparapit labin sa may ragyan ko, ay, amo lang gito nga time nga ang nagyum-yuhom tanakanakon nga as nga do karami gid sang yuhom na bla minsan ano rang bahay basi kung tanato so ano naman na nagsulod sa isip mo parte sa babayi uod siguro basi kung nagadayaw tanakanakon hindi nako bla mapahog bala Tita Red sa hindi nako mapahog nga duhaan mo siya nga siya tong ido amo nagsilod sa pinsar ko pero sulod lang sa pinsar ko kay kung ko ang bayo na do pariyogo tas ang kolor sang ayam mo ang posible nga mayuhom ta na kanakon Tita Regine mo ay gidra pero may ko nagagi sa balay ya mo ay gid tsempuhan lang ambot gani Tita Regine kay basi familiar nang itsura mo sa iya so amo tong morning nagihom sa imo kaysa ko lang oo yes kaysa ko lang to nakita ang nagagi sa may balay namon Tita Reds amo lang to nga time sige so after that wala ka na naka-encounter pa sa iya wala kay hambal ko pagkapila ka adlaw to nagpuli dala ako kay kung hambal ko do hindi naman ako safe to sa amon nga ginaobrahan kay biskan may upod ko pirmi man kami gyapon pang gabi ti do natakaan ko bala nga amo na balahaw kay ba ko basi kung ano pa pirak adlaw di mauli naman ako dito naman ko makita obra sa kadelikado no tag alas 10 ang buhi mo tapos ikaw lang isa ang nagalakat sa dalan Tita Regine so after sa mga encounters mo nga ini may ara ka pa gina-experiensyahan dito kasubong sini o kun wala naman do ay naman Tita Reds nagapati ka gid man sa aswang medyo lang Tita Reds kaagi ka nga gin aswang ka gid Waay man Tita Reds kaagi ka pero kung tuyawan kaisa ka oo, Tita Reds, kabila, Tita Reds. Kay bigay may mga surano dito sa amon, ginapalantaw ko yung nanay. Kaagi man nga bugnuhan ko aswang hambal sa surano. Kaya ambot kong tuod na Tita Regine, mayo kabalo. Kapila na Tita Regine
Nagin naamugno ako ra gintayawan, gibugnuan sang aswang, agyan ko na sang mga gagmay po ko san. Okay. So sa mga naagyan mo nga ini, sa anong imo nga mapanugyan sa aton nga matag palamati kaangot sang imo nga naagyan nga amo sini? Depende man ang iban nagapati man sa mo nga mga istorya, ang iban hindi man kag lain-lain man ta na agyan mo ibaway na naka-experience ang periyoso na. Pero halong lang sa mga kung isa hindi mo napaktan mo maglagalagaw ka kung diin nga lugar bala kapin pa kung do hindi mo sunado ang lugar di medyo halong ka man ikiway ka way man ta kapakot mo kung ano na bala ang mga sitwasyon nila dira amo lang natin taridjen sa mga movies gani subong ka mga gwapa na sa mga aswang do. Oo, taridjen. Doon ka magpati nga aswang. Oo, taridjen. Beautiful na. Anyway, imo man to gali ang interesting story about sang imo nga pagpanamkon sa mga kabataan mo. Oo, ako taridjen. May bata kang panamkon sa kagang. Oo, terrible mga gat. So bali nagagwa gidya sa imo nga sa mga kabataan mo kung ano like sa ingin pang panamkunan mo sa ila, nagaresulta gid. May bata ka di nga upod subong. Ano ning panamkon mo sa iya? Dini Terets na amo na asa si Bisaya ang kakapayas. Okay. So paborito yagid ang Bisaya ang kapayas. I see. Ang si Kagang, kumusta si Kagang? Asa subong ka pangagat pa? Mga gatong sagi mo kasakar tita Regine, mga gat ng Japon. Ay tuod. Pero paborito ya ang Kagang? Paborito. Hindi, subong daw kung kaisa kakaom, nakagang isa wayway mo nagap kakagang, pero gusto ya lang na. Ginakaon gid man na ang Kagang? Oo, tita Regine eh. Ano tsura yan na gani? Do kalampay na balanga do ano naman? Okay. Oo mo siya. Ang daw brown? Do mo na? Orange do uod. Orange. Brown do dalag ko man no? Oo. Anyway, sige, salamat gid for entertaining us with your story sa imong pagkadto diri. Ang imong 1,000 pesos in cash, mabaton mo na ina and basi may luyag ka nga tamyawon sa sininga hapon. Tita Reds kay balan ko nga gid sila nagabantay gid sa subong nga didya ako talad sa interview mo Regine. Ginagret ko lang gali ang tanan ko mga libayon and mga kids ko nga nagapamati and watching me online. Tapos si tatay kag si nanay nagayom-yuhom gid sanda balaan ko gayom-yuhom gid sanda talad. Tanan ko nga mga friends, relatives kag mga titas nga nagapamati. Amo lang na Tita Regine Sige. Invite mo to sila ha, mga tao sa palibot nyo to nga kung pwede mag-share man sila diri sa KLP kaangay mo hunos basi magdaog man sila. Parehas man sa pagdaog mo, okay? Oo, Tita Regine. Sige. Maraming salamat ang ating winner si Lavender Moms ng 2nd District. It is now 2 minutes after or 2 minutes before 3 o'clock. Sa inyo man yung mga istorya dira. Mga kabombo, I would be waiting. Pwede nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede ba nyo isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa tanan naton ng mga letter senders for keeping our afternoons very entertaining and also makahambal kita nga damo kita sa mga makuha base sa mga stories ng inyo nga ginapalabot diri sa KLP. So madamo gyud salamat sa inyo. I am about to announce our winner. But before that, magasunod na Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mga dramas inyo giging na look forward every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. To win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday, May 31. Congratulations sa aton yung winner for this week, si Lolo Dencio. Once again, congratulations sa aton yung winner, si Lolo Dencio. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Kita na kita sa Lunes. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.